nating palapakan ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng nagagalak ay magsabing, Praise the Lord! Purihin ng ating dakilang Diyos sa buhay. Ang gawain ng ating pinakamamahal na Jesus sa araw na ito, ang ating Sunday General Worship ay magsisimula na. Kaya lahat ay hinihiling na magsiparito na at isentro ang ating mga puso at isipan sa ating sasagawang pagpupuri, pananambahan sa araw na ito. At bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapaabot ng aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linis Almeida, and our beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, katuwang kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, ay aking pinapabot ng aking pagbati ng mapagpalang umaga sa ating lahat. At sa oras ito, mga minamahal, tayo ay pinagpala dahil nabigyan tayo muli ng pagkakataon upang sama-sama na magkakatipon, mga minamahal, na papurihan natin ang ating pinakamamahal na Jesus, dahil hindi lahat ay nabibigyan ng ginintoang pagkakataon, mga minamahal. Hindi lamang yan dahil tayo pinagpala, dahil tayo ay nandirito sa gawain na nasa buong katotohanan, mga minamahal. Nandirito pinaglilingkuran natin ang totoong Diyos, ang buhay na Diyos, ang Diyos na nagbago sa ating mga buhay, ang Diyos na nagpagaling sa ating mga karamdaman. Siya ang ating pinaglilingkuran at sinasamba dito, mga minamahal. At sabi dito sa aklat ng awit, mga minamahal, from the book of Psalms, chapter 100, Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Sabi dito sa aklat ng Salmo sa Tagalog, mga minamahal, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Yan ang ating gagawin sa araw na ito. Mga minamahal, walang iba kundi ang papupurihan natin, pasasalamatan natin ng buong puso ang ating dakilang Diyos. Mga minamahal, na sabi nga dito, mga minamahal, na may kasiyahan. Pagpupuri may kasiyahan. Kaya anumang mga dala-dala natin bago tayo pumunta dito, sa oras na tayo nagpuri, mga minamahal, isang tabi natin yan. Anumang problema, pasanit ang ating dala-dala sa araw-araw, isang tabi muna natin yan. Mga minamahal, dahil ang ating pagpupuri, sandata natin ito. Anumang problema ang ating dala-dala, mga minamahal, kapag tayo nagpuri, yan ay inaayos ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya isang tabi muna natin yan. Kailangan na isentro natin ang ating puso at isipan sa ating gagawing pagpupuri, dahil ang ating pinupuri dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya kailangan na sa ating pagpupuri ay nanggagaling ito sa kaibuturan ng ating mga puso at may taos-pusong pagpapasalamat, mga minamahal. At mga minamahal, maraming pagpupuri na pwede natin gawin, mga minamahal. Meron tayong mga kamay, taglay natin, gamitin natin upang ating ipalakpak sa ating pinakamamahal na Jesus. Taglay natin ang kalakasan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Umindak tayo, lumukso tayo, mga minamahal, sa ating pagpupuri, dahil mga minamahal, sa bagay na yan, nakikita yan ng ating pinakamamahal. Dito tayo pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Taglay natin, mayroon tayong boses, mga minamahal, gamitin natin ito upang umawit ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi sa aklat ng Hebreo, ang kabanata ay Gis, ang talata ay 25, na huwag nating babayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-arala sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw. Mga minamahal, kung ang ibang sekta, bagaman sila ay wala sa katotohanan, kapag sila ay mayroong pagtitipon, mga minamahal,
ay hindi nila sinasayang pagkakataon. Umaten sila. Gaano pa kaya tayo na nasa buong katotohanan, alam natin na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito ay Diyos sa buhay, mga minamahal. Kaya mga minamahal ay huwag nating sayangin ang ating pagdako dito, mga minamahal, lalo na itong nangyayari sa ating mundo, mga minamahal, kaguluhan, pandemya, senyalis ito na nalalapit ng pagbabalik ng ating pinagmamahal. Pero tayo na sa huling araw na. Kaya kinakailangan mga minamahal na tayo ay matutong magpuri na ayon sa kalooban ng ating pinagmamahal pero Jesus, dahil pagdating ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kapag tayo ay Kanyang tinubos na, tayo ay magmamana ng buhay na walang hanggan sa langit kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at wala tayong ibang gagawin doon, mga minamahal, kundi ang papupurihan, pasasalamatan natin ang ating pinakamamahal. Kaya dito pa lamang sa lupa ay tinuturoan na tayo na magpuri, tinuturoan na tayo na pahalagahan natin ang ating pagdalo, ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil mga minamahal, isa ito sa mga bagay na kinalulugdan ng ating pinakamamahal. Palapakan natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. At sabi dito sa aklat ng unang 1 John chapter 1 verse 7, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship one with another, in the blood of Jesus Christ, His Son, cleanse us from all sin. Mga minamahal, hindi lamang basta-basta ang ating ginagawang pagdalong ito, mga minamahal. Dahil dito, nililinis tayo ng dugo ni Kristo mula sa ating pagkakasala, gaya ng ating nabasang talata, mga minamahal. Kaya talagang napakahalaga na tayo, mga minamahal, ay dumalo. Hindi lang dumalo, kundi magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil sa ating pagpupuri, mga minamahal, ito ay kahinaan ng ating dakilang Diyos. At the same time, mga minamahal, ito ay kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon na makita niya tayo na napupuri. Kaya sa oras ng ating pagpupuri, mga minamahal, ay ibinubuhos niya ang kanyang Santong Espiritu. Nararamdaman natin ang grabing kagalakan, umaapaw na kagalakan. Mga minamahal, yan ay galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa ating pagpupuri, mga minamahal, nararamdaman natin ang Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kanyang napakatamis at banal na presensya na hindi mababayaran ng anumang halaga. Yang bagay na yan, mga minamahal, ay talagang pagpapala sa bawat sa atin, na tayo ay mapuspos ng Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo dito, nililinis tayo ng dugo ng ating pinakamamahal mula sa ating pagkakasala. At sabi sa aklat ng Galatia, Kabanata 6, ang talata 9, mga minamahal, huwag natin pagbayaan ang ating mga minamahal, huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanuhunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Mga minamahal, mga minamahal ay hindi walang kabuluhan ang ating ginagawang ito, kundi mga minamahal, napakahalaga sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus. At mga minamahal, yung pagdalo natin ito, pagising natin ng maaga upang umattend dito, mga minamahal, yung iba sa atin hindi pa kumakain, mga minamahal, upang mga minamahal makapag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal, talagang pagsasakripisyo natin ito, mga minamahal, mga bagay nating ginagawa, ay hindi ito walang kabuluhan, mga minamahal, kundi mga minamahal, dito tayo mas pagpapalai ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi nga ng ating nabasang talata, mga minamahal, ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo maging magod. Kaya mga minamahal, ay sa oras ng ating pagpupuri, siguraduhin natin na yung ating pagpupuri ay nanggagaling sa ating mga puso, mga minamahal. Magpuri ng may buong kagalakan, buong puso, isip at kaluluwa ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo ay mga minamahal, pagpapalain ng ating dakilang Diyos sa buhay. Mga minamahal, at ang unang gagawin natin, pagpupuri natin sa ating pinakamamahal na Jesus, pumalakpak tayo, umawi tayo, umindak tayo, gawin natin yung mga bagay na kinalulugdan ng ating pinakamamahal na sa ating pagpupuri. Mga minamahal, congregational singing ang ating unang gagawin, magpupuri tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo darako sa ating pagpupuri sa araw na ito, mga minamahal, pananambahan natin, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo at manalangin upang tayo ay gabayan ng ating pinakamamahal na Jesus sa ating
pagpupuri, mga minamahal. Manalangin tayo, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Pinusus, ang dala ng beloved Pastor, Wildis Strada Almeida. Maraming salamat sa pagpala pinagkala mo sa amin sa araw nito. Kami binigyan mo ng pagkakataon upang aming kamapalugdan, mapapurihan, maluhatin, mas mapasalamatan sa Espiritu katotohanan. Maraming salamat. Kami iningatan, ipinadako sa lugar nito ng maluluhating ligtas, malpansus, at bago kami patuloy sa aming pagpupuri sa kami lahat ay nagpapakumaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsumamo, nagsisisi, saan kami nasupuan sa aming pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang, patawarin mo kami, dakilang Diyos, sugasan kami ng iyong banal na dugo, sumagos sa krus ng Kalbaryo at aming idadalangin patuloy, kalakasan, kalusugan, mabang buhay, pagkalob sa aming dearly beloved Pastor, Wildis Strada Almeida, pagpalain sila sa punong buong Almeida family sa aming saguwang pagpupuri sa araw nito, aming pananambahan, aming pinagkamamalpin, samahan mo kami, kailangan ka namin. Hallelujah lang isan mo ang bawat ito ng balalagawain namin sa sagwa mula sa pag-awid sa congregational singing, sa joyful at solemn songs. Hallelujah, pagpalain mo, gamitin ng mga beloved soul leaders, mga assist, magsilbing din spiritual na pagkapala sa aming kapatiran. At sa patutuon na ihahig ng pinagpalang mga anak, mga nakahanay pang magpasalamat sa araw nito, gabayan mo at ng isa ng mga patutuon na yan, magsilbing karagdagan, kalakasan ng pananampalataya sa iyo, at maging sa pag-awitan ng beloved choir. Hallelujah, mula sa kupunan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, samahan mo ang iyong mga awit, mga pansus, hallelujah lang isan, ang mga awiting ialis siya gamitin, magsilbing tali spiritual na pagkapala at sa patuloy ng katapatan ni Manak, sa mga nguna sa pagkapaliwanag, sa pagkakalob, nagkapatandog, pagpalay, mga dakilang Diyos, ang iyong mga anak na mga tatapat at lalugit sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadilang pinagpalang mangaral, sa araw nito, gamitin mo malpansus, magsilbing tali spiritual na pagkapala sa amin, ano man ang pag-aaralan, ng isan mo ito, basbasan mo amin dakilang Diyos, magsilbi pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa na may dadalangin sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang magagamiting pamasahe at mga sasakyan. Ingatan mo ang iyong mga anak sa kanilang pagdako para tingin ng maluhaligtas yung bahay-simbahan. Pagpalay mo kami sa pagdaraw sa mga gawain dito sa Luzon, Visayas, Mindanao, bagay sa Bayang Dagat. Samahan mo kami dakilang kapangyarihan at sa unang dala ng beloved Pastor Wildis Strada Almeida, amin ang nangkin na katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatali sinasaway lahat, itinataboy madimonjugo ng kayong mga hadlang. Mabalaki sa pagpupuri, lumayas ko sa pangalan sa kasot. We bind the burdens ka sa in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayo magpatuloy na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Pinusus. Sa mga joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siya gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos,
pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang maging mukhang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang biglan, habang ako'y may buhay, ilaw mo siya gabay. Sa paglakad ko, nais ko ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang biglan, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Glory, hallelujah. Call on the Lord while He may be found. He wipe away your tears. Oh, call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Oh, call on the Lord while He may be found. He wipe away your tears. O kahit ganda ng umaga,
kasiyahan ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Okay, ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sila. Ako'y maghahanda na naawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siyang tayong daan at katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord! Hallelujah! Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siyang tayong daan at katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. O kaganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na awit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siyang tayong daan, katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ang ulap pa rin magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tayong daan at katotohanan, sa piling niya may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno-puno ng kulay. Ulap man ang magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. An angel of the Lord came down to earth one day. He sat here in my room as I began to pray. A smile upon his lips, a tear in his eyes. When I asked him what was wrong, he replied, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gondolio free all day long.
matter where I go, knowing God loves country music as the angels know. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in that one. I ride the Father's road, a smile upon my lips, but no tear in my eyes, singing things unto the Lord in the streets by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master when all they all pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as they just know. I know that one fine day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in that choir, I ride the Father's road, as my hand upon my lips, but no tear in my eyes, singing thanks unto the Lord in the sweet, sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to their Master, and all they all pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as they just know. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master when all they all pray all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as they just go. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Praise the Lord, hallelujah. Down to the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When I cry, you answer me, and by your stripes you heal my disease. But I must confess, my whole life you have blessed, and I never forget. Glory! I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down to the years, you never failed me yet, and I'll never forget. When he bought on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free.
what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Praise the Lord, hallelujah. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. Created me at clean heart, oh God, and in your right spirit leading me. Created me at clean heart, oh God, and in your right spirit leading me. Cast me not away from thy presence, so long, and take not thy Holy Spirit from me. Restore to me that joy of thy salvation, and with your right spirit within me. Glory, hallelujah. Created me a clean heart, oh God, and with your right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and with your right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulo na iyong magliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mo tapat. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Gumawa ka ng himala, sa pinagaling na umuto, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulan, masasumang Espirito'y pinalayas. Glory! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi ka
kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaming lahat ay dinubos, sa kasalanan nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kami lahat ay dinubos, sa kasalanan nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Yes, amen. Hallelujah. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Isn't He wonderful, wonderful? Glory, hallelujah! Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? I shall sing as I've heard what's written in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't there wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? I smile soon as I heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas, ngayon mo ang kawakas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas, ang ngalan mo ang kawakas. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Glory, glory, hallelujah! Kabiguan naman lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawala. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat akin alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sumang hanap. Hallelujah! Ito'y sadya
ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalaitan at isa pangarap lang. Sabihin ba nila ako'y isang panatiglo at pagtawanan ng dahil kay Jesu Cristo? Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako makakamba. Pagkat nag-iilan darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at isang pangalan. O kasarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Praise the Lord! Pagkat namang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihan sa langit, sa tuwa, sa galang, hallelujah, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong itingan na hindi kaya tumasan. Anong mauwiring makasalimutan, buhay namin doon ay nagturusan. Ngunit gawin masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Glory, glory, hallelujah! Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihan sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong itingin na hindi kaya umasan. Anong mauwiring makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masigalan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Praise the Lord! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong itingin na hindi kaya tumasan. Anong mga awiting makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, glory, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, hallelujah. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. And that's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord, hallelujah. Then I went down, glory, to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are
Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins I take it away. Praise the Lord. Happy, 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 happy that Lord. Praise God. I'm a Christian. Hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Glory, glory. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know that well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. There was a crowd gathered around from the love in the town. You can see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room when the Holy Ghost was poured down. It sounded just like the roar of a mighty wind that fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost. Praise God! It's blowing again. Glory! The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the realm today, the prophet Joel said it would move. It'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children to live. So open up your heart and let the wind blow in. You'll never and never be the same again. And the wind of the Lord Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town. They came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost was poured down. It sounded just like the roar of a mighty wind that fell in every one of them. And the wind of the Lord Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Glory! Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. I wanna tell you what the love lifted me. Glory! Oh, love lifted me. When there's nothing else to love, the love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to love, the love lifted me. I was sinking in the sea, far from the peaceful shore, very deeply staying within, seeking to rise no more. Praise the Lord! But the master of this sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I wanna tell you the love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else without, love lifted me. I wanna tell you the love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else without, love lifted me. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, sa
Pinayaan ba tayo sa langit? Walang maya. Pinayaan ni Jesus sa Kalvaryos. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime like the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountains up, proclaim it in the city and streets. See everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime like the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Glory! Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those on the mountains that be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your hearts, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Glory! Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. Hold on to the mountain top, be glad. Shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. I've got a Holy Ghost down in my soul. Glory, hallelujah. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when you went to the water, but I've been baptized. My soul get happy and I'm satisfied.
journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When you went to the waters and you baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, like the Bible. Hallelujah, glory. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Pagpuri na, hallelujah. Pagpuri tayo sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayo sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Glory! Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin sa pagkalangit at tumuha. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin sapagkat langit ang tumuha. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay? Praise the Lord! Hallelujah! Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo
sa kalangitan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi. Praise the Lord, hallelujah. Lahat umaawi sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala nang pagsubok, glory. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. May kasiyahan, maya't maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ito, wala lakaran. Mga kasal, praise the Lord, hallelujah. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ito, wala lakaran. Mga kasal na tatabagan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon, kahit binabanyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalak pa kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindang, umindang, umindang kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Hallelujah, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. And it's bubbling out inside, bubbling out inside, bubbling out inside. It's all over me. It's bubbling out inside, but Jesus bubbling out inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, like Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, by Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside, by Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah,
Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let's clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Oh, shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. The power of the Lord comes down. Yes. The Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Bless all of my soul. Bless the Lord of my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah! At dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa ating joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na tunay. Napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Diyos. Hallelujah! At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa ating pag-awitin sa mga solemn songs sa tabang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Sa aking hiling na tayo lahat ay sama-samang manalangin upang tayo ay patubayan muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan aming pinakamamahal na Panginoon, ang dala ng beloved pastor Wilder Estrada Almeda. Maraming salamat sa pagpapala pinagkalam sa amin muli sa araw nito. Sama-sama ka namin mapapurihan, malawalhati, at mas pasalamat sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat sa iyong pag-iingat sa bawat saan kami pinarating ipinadako sa lugar nito ng malawalhati ligtas at bago kami patuloy sa aming pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama at nagsisisi sa kami nasumpungan sa aming pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita o sagawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang sa krus ng Kalbaryo at namin idadalangin sa aming pagpupuri sa mamamagitan naman ng mga solemn songs, aming hinihiling minsan ng Pangipagabay, malapit nun kailangan ka namin, langisan mo ang mga papuring awitin na aming iali para lamang sa iyo, kalugdan mo ito, tanggapin, aming kang mapasalamatan at hallelujah, ibus mo sa aming kalagitnaan na pagpupuri, ang iyong napakatamis at banal na prosesyon siya aming kailangan at sa unang dala ng beloved pastor Wilder Estrada Almeda, aming nang kinagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatala sinasabay lahat, itinatubay mo demonyo gawa na kayo mga adlang, mabalaki sa pagpupuri, lumayas kayo sa pansagasawin in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Diyos sa mga solemn songs. Kung nakahanda ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, upang tayo kanyang pangunahan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalapang Jesus Kristus po. Beloved Brother Joshua Villarus. At tayo po'y patuloy na magpuri, mga minamahal. Amen. Tayo po ay makipag-usap sa ating pong pinakamamalapang sa pamagitan po ng papuring awitin na ating pong aawitin, mga minamahal. Amen. I came before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I come before you to
there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreached arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Maraming salamat po, mahal na Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul.
your ways in me. This is my desire to honor you. Lord, with all my heart, I worship all I have within me, I give you praise. In all that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me.
You see me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a name of love, faithfulness to me, and I carry it everlasting arms. You never let me go. You wait on. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me, and I'm carried in everlasting arms. You never let me go. You will. Oh, hallelujah.
panahon nga'y lumipas. Unang pag-ibig ko'y nalamig, buhay ko'y nakiayon sa layo ng daigdig. Sakit ang naidulot sa tuwing nawawalan sa iyong mga utos. Nandiyan ang pagsuway sa piling mo. May kapahingahan ang iyong habang laan sa akin. Awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paligid. Kahit na marumi, anak, ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Malihis man ang landas, hallelujah, siya'y naghihintay pa rin sa iyong pagsusumamo at sa iyong pagbabalik. Mahal ka ng Diyos, mahal ka ng Diyos, hallelujah. Mahal na mahal, di niya hahayaan mahiwalay ng lubos sa piling mo. May kapahingahan ang iyong habang laan sa akin. Awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paligid. Kahit na marumi, anak, ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Hallelujah. Sa piling mo may kapahingahan ang iyong habang laan sa akin. Awa mo
ng tulad ko, basahan sa iyong paningin. Kahit na marumian na ang tuwing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Sa piling mo may kapahingahan. Hallelujah. Ang iyong habang laan sa akin, awa mo aking hiling. Pagkat ang tulad ko, basahan sa iyong paningin. Kahit na marumian na ang tuwing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Sa piling mo may kapahingahan. Hallelujah. Ang iyong kabanglaan sa akin, awa mo aking hiling. Pagkat ang tulad ko, basahan sa iyong paningin. Kahit na marumian na ang tuwing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. I don't know one cares, no one cares for me. I'll be lonely when no one can comfort me. That you came along, now I feel that I belong. You gave me hope, so I'll never be alone. So I made this song just to let you know how I feel. Just for you, my Lord. So I sing this song, listen to my song, from your praise. That's for you. Buong akala ko ay walang nagmamahal. Kung nalulungkot ay walang dumaraman. Nang makilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso. Para lang sa iyo, ihahandog sa iyo. Ito'y pakinggan mo ang
ang pagpupuri sa Diyos. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa'yo, ihahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha ko mula sa puso para lang sa'yo, ihahandog sa'yo. Ito'y pakinggan mo ang pagpupuri sa iyo. Saan man ako, ika'y lagi ko kapiling. Inagabayan ng lantasin, inaalala mo aking kakainin, maging ang aking nalangin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, kinakabayan ng lantasin, inaalala mo aking kakainin, maging ang aking nalangin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahangad. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan,
maging ang ating buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iahalo itong aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iahalo ang aking buhay. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Sakit ang di niya pinagaling. Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Sakit ang di niya pinagaling. Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di papabayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya.
sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mong nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mong nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mong nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mong nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mong nilikha sa amin, O Diyos
down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, oh come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the shade of His hand, just the shade of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the shade of His hand, just the shade of His hand. Give me ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. There is Lord in the morning. Will I direct my way, and to Thee will look down. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Oh, unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. There is Lord in the morning. Will I look my way, and to Thee will look down. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'yo'y walang maitanako. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Ang taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng mapuring awit. Pasasalamat, dakilang ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan
man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong lungluhan, buong daigdig man ang iyong tungtugan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Tataas-taas ang Diyos kami, matutuloy sa'yo. Tataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Narapat-dapat kang tumanggap ng pabuhay-awit. Kabilang ka, tataas-taas ang Diyos. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagkalahin, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Bata't pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Amen, hallelujah! Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah! Kung kayang-kaya niyan gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Glad to be God's best, glad to be God's best, glad to be God's best one more time. Hindi na tulad nila,
We didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Amen. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. We didn't have to let me live. We didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He died before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this God, Lord, one more time. Hallelujah! Glad to be the service. Glad to be the service. Glad to be in God's service one more time. We didn't have to let me live. Thank you, Jesus. We didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. Amen. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I was in the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, hallelujah. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I walk through water and I've been baptized, my soul that happy and I'm satisfied. I wouldn't put that before my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Amen, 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 ye children of the Lord. Hallelujah, amen, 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 ye children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ilog, kahit pinamagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong nakahisus, kaya tayo ay maghiwalay ng lubos. Kung ika'y may problema at wala sila, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus,
Saan man aayo, hallelujah. Magkano ang ibon, kahit hinaman mo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Bumalakpak, bumalakpak, bumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside, but Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside, by Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakasarap magpuri po sa ating Diyos na buhay. Amen. Grabing pagpapala ito, minamahal. Hallelujah. Talagang grabing buhos sa presensya natin, pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabing kalakasan sa atin, minamahal, kapag tayo nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ito ay nagpapapawis, minamahal. Hallelujah. Sa pagpupuri, talagang ang mga gawa ng kaaway ng mga karamdaman sa ating pagpupuri, minamahal. Hallelujah. Yan ay nagtisistalsikan sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako po yung bumabati po sa kapahintulutan po natin beloved ordained preacher. Ako po yung bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor Weldis Radal Meda. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turo't aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. At ganoon din, hallelujah, sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved honorable pastor.
Ako din po'y bumabati sa ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Neer, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa lahat ng ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. At ganoon din ako'y bumabati din sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na pinagpala natin pinakamamahal na Panginoon dahil tayo binigyan ng napakagandang panahon, hallelujah, upang ating purihin at sambahin ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Salamat sa Diyos na tayo dinako dito, pamuli tayong sama-samang purihin, dakilain, sambahin ang ating Diyos na buhay, hallelujah, sa kanyang mga kamanghamanghang gawa sa ating mga buhay. Tunay na mahal na talagang kung hindi dahil sa kahabagan ng Diyos, hindi tayo dito nagkaipon-ipon upang purihin at pasalamatan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din po mahal sa pangunguna po sa pangunguna po ng ating mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Sa ating mga beloved elders, sa lahat ng kapatiran. Hallelujah. Nais namin bumati ng taos-pusong pasalamat na pagbati ng happy birthday sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tunay na mahal na salamat sa Diyos. Hallelujah. Dahil sa ating mga magulang na ito, manamahal, talagang tunay na nagmalasakit sa atin. Sila ang nagpakilala sa atin. Hallelujah. Na upang ating makilala ang ating buhay na Diyos. Hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang maging sa kanilang turo't aral, hallelujah. Nandiyan, manamahal, talagang tayo patuloy na nagtatamasa, manamahal, hallelujah. Kung hindi dahil sa kanilang mga turo na ginamit sila ng pinakamamahal na Panginoon, nasaan kaya tayo ngayon, manamahal? Ngunit salamat sa Diyos, hallelujah. Dahil binigyan tayo ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy na nanalangin, maging ating beloved pastor, hallelujah, talagang nandun kahit sa kanyang katayuan ngayon, patuloy pa rin na nanalangin sa atin. Salamat sa Diyos. Grabe yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon lagi sa ating mga dinaraanan, pagbibiyahe, lahat, maging turo ng ating beloved pastor, talagang sumigaw ng hallelujah, hallelujah. Talagang nandyan pinoprotektahan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang wag po natin tipirin, manamahal, yung ating pagsigaw at ang ating pagpalakpak, manamahal. Talagang ang ating pinapalakpakan ay hindi po ang nakatayo dito sa harap, kundi ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At manamahal, tayo po idadako na kung saan ito'y sunod na bahagi ng gawain, ito'y pagpapasalamat. Ito'y isang uri ng pagsamba sa Diyos, na grabing pagpapasalamat sa paghahayag ng mga buhay na patotoo. Ito ay mga personal na karasan ng bawat Kristiyano, hallelujah, simula nung sila makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang dati-dati, manamahal, talagang grabing mga problema, grabing mga karamdaman, manamahal, hallelujah. Talagang ang bawat Kristiyano ay talagang nandyan ang talagang tambak-tambak na mahal na talagang patotoo. Hallelujah, na grabing pagpapala ng Diyos simula nung sila makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang napakaraming ihahayag ng mga anak ng Diyos. Kaya sa ating mga webcast viewers, hallelujah, talagang sumubaybay kayo ng mainam, hallelujah, at makinig na mainam sa mga pagbabahaging ito ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Talagang makikita nyo at sasabihin nyo sa inyong mga sarili, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na talagang hindi natin dapat ikaya maging sa ating mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, maging sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Dahil ito ay, hindi po natin ito patotoo. Ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, na dapat nating ihayag, hallelujah, talagang sabihin sa buong sulok ng mundo, hallelujah, at ating ihayag, hallelujah, upang sila man din, hallelujah, na talagang nandiyan na dumaranas ng grabing paghihirap, mga grabing kalungkutan sa kanilang mga buhay, upang sila makahilagpos at makamtan ang grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Dahil sabi dito sa banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Timoteo, Kapitulo 1, amen, praise the Lord, versikulo 8, sabi dito, huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya,
kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na talagang ito'y hindi natin dapat ikahiya dahil ito'y patutuo ng Diyos. Ang utos ng Diyos, ihayag ito, sabihin sa lahat ng tao upang sila man din ay makatamasa ng grabing pagpapala, hallelujah. Kagaya po minamahal ng 10 kitongin sa aklat po ng Mateo na isang pagkakataon ng mahal. Nung lumapit yung 10 kitongin na talagang humingi ng habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, humayo kayo, patingin kayo sa mga eskriba, hallelujah. Patingin kayo sa mga eskriba, talagang tunay po minamahal na talagang nung sila'y lumalakad, umaalis sila, minamahal, palayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Nung sila'y papalayo na minamahal, habang sila papalayo sa ating pinakamamahal Panginoon, hallelujah, nakikita nila manamahal yung sakit nilang ketong manamahal. Talagang napansin nila yung unti-unti silang lumilinis manamahal. Talagang grabe mga manamahal. Ngunit nung isa sa kanila manamahal ay nakita niyang siya'y luminis, siya ay bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Bumalik siya sa ating pinakamamahal na Panginoon at lumuhod, sinamba ang ating pinakamamahal na Panginoon at siya'y nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit pansinin niyo man mahal, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, nasaan ang 9? Hindi baga ito'y 10? Bakit isa lang ang lumapit upang magpasalamat sa Diyos? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang tunay sa araw-araw, hallelujah, hinahanap ng ating Diyos ang ating grabing pagpapasalamat, hallelujah. Dahil tunay po mamahal na ito lamang ang ating maibibigay sa Diyos. Wala naman tayong maibibigay sa Diyos. Ang Diyos ang may-ari ng langit at lupa. Amen, praise the Lord. Talagang siya ang may-ari ng langit at lupa. Wala tayong maibibigay sa Diyos. Ngunit ang hinahanap lamang ng ating dakilang Diyos ay ang ating taos-pusong pasasalamat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya patuloy po tayo makinig, mga mahal, ng mga pagpapasalamat ng mga Kristiyano, manamahal, at maging sa ating mga webcast viewers, pakinggan po niyong mainam. Maaring ang mga bagay na ito ay naging akma sa inyo, manamahal, maging kasing sitwasyon niyo, manamahal, upang inyong makita kung paano ang ginawa ng mga Kristiyano na pinagpahala ng Diyos upang inyo rin masundan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal, manamahal, akin na pong pinaghahanda, mga nakatalang pinagpalang anak ng Diyos upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang una po minamahal, ang ating beloved Brother Daniel Pereras. Amen, praise the Lord. Sundan po sila ng ating beloved adult choir. Ating beloved Sister Rosario Ocampo. At sundan po ng ating beloved children's choir. Ating beloved June Amaro. Sundan po sila ng youth and singles choir. At pang-apat po, ang ating beloved Sister Jade Ocampo. At maging sa special number. At ang pang-5 po, ang ating beloved Brother Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. At ang huli po magbabahagi ng buhay na patotoo ay ang ating beloved Sister Jelly Ferrer. At ang ating beloved Finest Choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong formal na buksan, ibigay mo ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid na magbabahagi ng buhay na patotoo. Ating tinatawagan po ang ating beloved Brother Daniel Ferreras. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved adult choir. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakapataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamaspeso po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako po ay nagpapabot, dumli paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagal na pastor, Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutan aral at turo ng ating minamahal ginagalang assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, at sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal kapatiran, magandang magtatanghali na po sa atin lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus sa dakilang pagkakataong ito, pinagkaloob sa inyo abang lingkod upang
muli kong mapasalamatan, hallelujah, ang ating pinakamahal na Jesus sa mga dakilang mga himala na ginawa niya sa aking buhay, hallelujah, sa paggabay niya sa akin mga minamahal, hallelujah, nung ako po'y nadistino mga minamahal sa Mindanao bilang isang retired na sundalo. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, nung ako po'y nadistino mga minamahal sa may parte ng Pikit North Cotabato. Patungo kami mga minamahal noon sa aking destinasyon. Kami po ay nakakonvoy mga minamahal. 8 sasakyan po iyon. Mayroon po kaming escort na 3 tangke mga minamahal. Hallelujah. Kami po ay sumusunod sa yung tangke mga minamahal na escort. Hallelujah. Bali 10 meters ang bawat agwat ng bawat isang sasakyan mga minamahal. Dalawa po kami nakatayo mga minamahal sa may 6x mga minamahal. Hallelujah. Habang binabagtas po namin ang kahabaan ng daan mga minamahal dahil katatapos lang po ng ulan. Hallelujah. Sa hindi inaasang pangyari po, yung sinusundan po namin na tangke mga minamahal ay nakaapak po siya ng isang landmines mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Yun po ay sumabog mga minamahal. Yung gulong po niya mga minamahal na kasing taas kong mga minamahal, napakakapal mga minamahal. Hallelujah. Sa lakas po ng pagsabog, yung po ay naubos mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyari po, isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, ako po ay natumba mga minamahal. At sabi ng aking kasama, dahil dalawa kami mga minamahal na nakatayo, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. Hallelujah. Subalit hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil naramdaman ko yung pagbagsak niya sa aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. Kaya habang nagkakagulo ang aking mga kasamahan, mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, iniisip ko mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya pinapakiramdaman ko mga minamahal na ako ay mahilong mga minamahal dahil sa tama ng shrapnel na yun mga minamahal at pinapakiramdaman ko ang dugo na aago sa aking katawan dahil pag sariwa pa mga minamahal ay mainit yun mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, parang wala man yata, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan ko pong hinawakan ang aking dibdib, purin ang ating pinakamahal na Jesus sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. At isa pa pong Amen. Praise the himala, Lord. mga minamahal, noong muling sumiklaw ang gulo sa may hulusulo, mga minamahal, at naibalik po kami doon, mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay napasama sa ako ay napasama mga minamahal sa pinaka-assaulting team na platoon, pinaka-main effort. Hallelujah, na platoon ng una, mga minamahal. Hallelujah, upang pasukin ang kampo ng Abu Sayyaf. Ako po ay pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin ang kampo na yun, mga minamahal, dahil nasa high ground sila, mga minamahal. At habang pinapasok namin, mga minamahal, nung kami nakapasok, napansin ko, mga minamahal, na isang killing zone ang aming napasok, mga minamahal. Kaya pinahinto ko yung harapan. Sabi ko, Sarge, hinto ka muna at pupuntahan ko ating opisyal. Kaya pinuntahan ko aking opisyal, mga minamahal. At sabi ko, Sir, nakapasok na kami sa killing zone. Kung magpapatuloy tayo at baka makapasok tayo lahat, makukulong tayo, mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi niya, hindi, pasukin pa natin dahil malayo pa. Hallelujah. Kaya ang hindi niya alam na yun nandun na mga minamahal. Kaya sabi ko, siyempre opisyal siya. Kaya sige, pasukin na. Pinasok namin mga minamahal. Kaya sabi ko doon sa pinaka-point, dahan-dahan lang, sabi ko, para matagal hindi tayo makapasok lahat. Kaya nung habang pinapasok namin mga minamahal, nung nakakalahati na kami mga minamahal, ay pinahinto ko muli ang harap mga minamahal, yung pinaka-point. Sabi ko, hinto ka muna. Kaya binalikan ko ang aking opisyal mga minamahal. Sabi ko, Sir, nakapasok na, kalahati nang nakapasok. Pag makapasok pa kayo dyan, sabi ko, mamamatay tayo lahat. Hindi tayo makakalabas ng buhay dito, sabi ko sa aking opisyal. Sabi ko, Sir, baka pwedeng putukan namin lang, isang beses lang, sabi ko sa kanya. Kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya bumalik ako doon sa harapan, sabi ko, Sarge, putukan mo ng isang beses lang. Kaya nung pinutukan niya, mga minamahal, nandoon na ang mga kalaban, mga minamahal, nasa 50 to 70 meters lang ang layo dahil nasa high ground sila, mga minamahal. Grabe, nagkaroon ng mainit na labanan, mga minamahal. Hallelujah. Umulan ng bala, mga minamahal, palitan ng putok mula sa aming mga Marines at sa mga Abu Sayyaf, mga minamahal. At sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 Grenade Lancer, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 dipa ang layo.
Hallelujah. Yung po ay sumabog, mga minamahal, at ramdam-ramdam ko yung shockwave niya, mga minamahal. Hallelujah. Mga shrapnel papunta sa akin, mga minamahal, dahil napakalapit sa akin. Hallelujah. Subalit, purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Praise the Lord! Hallelujah! Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Praise the Hallelujah. Lord! Hallelujah! At pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus sa pag-iingat niya sa akin, mga minamahal, nung kami po ay nadistino, mga minamahal, sa may Kauswagan, Lanao del Norte, mga minamahal. Hallelujah. Kami po ay nakadetachment sa napakaraming nyug, mga minamahal. Alam niyo naman ng mga nyug sa Mindanao, may matataas, mga minamahal. Hallelujah. Talagang matataas ang mga nyug doon, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, sabi ng aking official, ay ng aking detachment commander, mga minamahal, sabi niya, Daniel, baba tayo, sabi sa akin, punta tayo sa kabayanan, sa kabayan doon sa baba. Sabi ko, o sige Sarge, sabi ko sa kanya, kaya sabi niya, sige, mauna ka, sabi sa akin, mga minamahal. Kaya nauna ako, mga minamahal. Hallelujah. Habang bumababa kami, mga minamahal, hallelujah. Akala ko pinalo niya ako sa ulo, mga minamahal, hallelujah. Dahil, hallelujah, nabagsakan ako isang bunga ng nyug, mga minamahal, hallelujah. Napaatras ako, mga minamahal, ng 5 di pa halos, hindi ko na mabilang, mga 5, mga minamahal. Bago ako natumba, mga minamahal, tinamaan ako dito sa ulo, mga minamahal. Hallelujah. At yun po ay nabasag, mga minamahal, sa aking ulo. Hallelujah. At yung sabaw niya, mga minamahal, sabaw ng nyog, yun po ay bumuhos sa aking katawan. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Huwag pabayaan, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, hallelujah, sabi ng aking kasama, hallelujah, napakatigas ng ulo mo, Daniel, sabi sa akin, nabasag yung buko sa ulo mo, hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, yung sabaw ng nyug, mga minamahal, yung po parang gumising sa akin, mga minamahal, hallelujah, dahil naramdaman ko ang lamig, mga minamahal, sa aking katawan, hallelujah. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus, Praise hallelujah. the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Dahil, hallelujah, sa pagtama niya dito sa akin, may tapat na dito sa aking ulo, mga minamahal, hallelujah, hindi nasugat, mga minamahal, ni bukol, hallelujah, hallelujah, hindi namaga, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus dahil walang nangyari sa akin, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, nung ako po ay nadistino, mga minamahal, sa may Malacanang, hallelujah. At nagkaroon ng suna ang ating Presidente Rodrigo Duterte. Ako po ay napasama sa event na yon, mga minamahal, dahil sa kalaganap ang COVID virus, mga minamahal, COVID-19, sa seguridad ng Pangulo, lahat kaming mga kasama sa event na yon ay dumaan sa swab test, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa unang swab test namin, mga minamahal, kasama namin mga empleyado, kaming lahat na mga kasama sa event na yon, sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami kaagad ang positive, mga minamahal, sa mga empleyado at ganun din sa aming mga PSG, mga minamahal. Hallelujah. Kaya yung result ng aking swab test, mga minamahal, natapon daw, sabi ng taga Red Cross, mga minamahal. Kaya wala akong result. Hallelujah. Dahil sa dami ng mga nag-positive, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test muli ang lahat ng mga kasama sa event na yon. Hallelujah. Kaya dahil doon sa barracks namin, mga minamahal, napakalit lang. Hallelujah. Ilan kaming mga Marines doon, halos siksikan kami doon, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako po ay nag-text sa ating beloved ordained preachers dito sa ating pastoral house. Hallelujah. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon muli kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers. Kaya hallelujah, sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya Hallelujah. magpuri, manalangin. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya noong iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal, talagang pakiramdam ko sa aking sarili, napakalakas ko, mga minamahal, dahil katatapos lang namin nag-jogging. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, bandang hapon ay naramdaman ko, mga minamahal, na nag-iiba ang timpla ng aking katawan. Sabi ko, bakit nilalamig ako? Parang gumuguhit sa aking likod, mga minamahal, papunta sa aking paa, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, sa pagod lang ito siguro. Kaya bandang hapon na, mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat. Hallelujah. At
Sumabay na rin ang ubo, mga minamahal. Hallelujah. Sumakit ang aking likod, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon. At nawala, mga minamahal, ang aking pangamoy at panlasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, lahat ng aking nararamdaman ay mga sintomas ito ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, saan ako nagkamali? Patawarin mo ako. Hallelujah. 2 beses akong nagpupuri sa iyo. Sabi ko sa ating pinakamalong Jesus, gagawin kong 3 umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamalong Jesus, hallelujah. Ganon ang aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagpuri, umiiyak sa ating pinakamalong Jesus, hallelujah. Dahil doon sa amin, maraming nagpositive sa amin, mga minamahal na aking kasamahan. At yun ay sinabi nila sa aming mga opisyal. Kaya automatic, mayroon quarantine sila kaagad. May mga gamot na supply kaagad, mga minamahal. Subalit, ako'y nagtiwala sa ating pinakamalong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hindi ko sinabi, mga minamahal, ang aking nararamdaman. Hallelujah. Kaya, hallelujah, grabe ang hirap ko, mga minamahal. Subalit, hindi ako pinabayaan ng ating pinakamalong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ako'y umiiyak sa ating pinakamahal pa Jesus, na huwag akong pabayaan, mga minamahal, dahil nararamdaman ko na talagang lumalala ang aking pakiramdam, mga minamahal. Hallelujah. May time, mga minamahal, na ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ay, sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Hallelujah. Parang hinang-hinang aking katawan, mga minamahal. Hindi ko maintindihan kung yung aking nararamdaman, mga minamahal. Subalit, pinilit kong magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Kaya ako'y nahiga, mga minamahal. Ako'y nakatulog. Hallelujah. At hallelujah, nagising ako hapon na, mga minamahal. Kaya muli, nagpuri ako sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa may time, mga minamahal, na ako'y natutulog. Hallelujah. Kalagitnaan, alas 2 ng madaling araw, ako'y nagising, mga minamahal, dahil hindi ako makainga, mga minamahal. Hallelujah. Parang nagbabara na sa aking baga, mga minamahal, ang mikrobyo, mga minamahal, ng COVID-19. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa muling, dahil sa paghintay namin ng result, mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng 3 beses, mga minamahal. Bangabat wala pa ako result ng una sa pangalawa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may 3 swab test kami. Sana po pagalingin mo na ako, tuloy mo akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal, bago kami i-swab test, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat. Subalit may mga naiwan pa. At alam ko na ito ay yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Alam mo naman na may mga sintomas pa ako ng COVID. Hallelujah. Kaya pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, mga ilang araw, hallelujah, habang hinihintay namin ang result, muling tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal, ang Red Cross, na i-swab test kami na pang-4. Hallelujah. Kaya sabi ko sa aking official, sir, sabi ko, swab test na tayo ng swab test. Mabuti sa inyo, may mga result. Ako, pang-4 na ito kung sakali. Hallelujah. Wala pa akong result. Hallelujah. Kaya sabi niya sa akin, talagang ganito, magpa-swab test tayo. Sabi ko, sige, swab test tayo. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, ako nanalangin sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 na swab test. Hallelujah. Yung una, pangatlo, wala akong result. Hallelujah. Sana po itong pang-4. Hallelujah. Hallelujah. Ay, sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, bago kami swab test ng pang-4, mga minamahal, hallelujah, 2 days before, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking Praise ubo. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yung panakit na aking lalamunan at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panlasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Praise the Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pangamoy, panglasa. Hallelujah, tinanggal mo lahat ng sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah, hindi na ako natatakot sa pang-4 na swab test na ito. Hallelujah, pinagaling mo na ako. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time, mga minamahal, na i-swab test kami, hallelujah, punta kami doon sa headquarters ng PSG.
upang i-baptize kami doon. Hallelujah. Hindi alam ng aking mga kasama na tuwang-tuwa ako. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Pinagaling mo na ako. Hindi ako takot dyan sa Praise baptize the na yan. Hallelujah. Samantalang yung aking mga kasama, kinagabihan, hallelujah, ay nag-inom sila ng gin, nilagyan ng kalamansi para mamatay daw ang mikrobyo. Subalit, ang ginawa ko na ng mga minamahal, ako'y nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na isoptis kami mga minamahal, hallelujah, nung pagkatapos namin isoptis mga minamahal, hallelujah, habang hinihintay namin ang result, mga ilang araw, ay pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung swab test natin. Sabi ko, anong swab test yun? Sabi ko, yung pangatlo. Sabi niya, naalala ko mga minamahal, nung bago kami swab test ng pangatlong beses, ay may mga sintomas pa ako ng COVID-19 mga minamahal. Kaya sabi ko, tingnan nga natin. Sabi ko, kaya nung tinignan namin mga minamahal, nakita ko ang aking pangalan mga minamahal, nakapula mga minamahal, na may markang pula, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Pero yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Negative na ako doon. Sabi ko, hallelujah. Praise the Lord. Kaya, sabi ng aming opisyal, lahat ng mga nag-positive ng swab test ng pangatlo dito, separate kayo at kwa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Dadaling kayo doon. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong makwarantine doon. Sana po bukas lumabas na yung result namin. Hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, pinuntahan muli ako na aking kasama. Sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat na swab test. Sabi ko, ganun ba? Ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, Sarge, positive pa rin ako. Hallelujah. Sabi niya, sabi ko, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, Praise the Lord. hallelujah. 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 Kaya ako'y pumasok, mga minamahal, sa aking kwarto, ako'y nagpuri sa ating pinakamalong pa Isus, ako'y nanalangin sa panandalangin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Isus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamalong pa Isus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text ang Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamalong pa Isus. Walang gamot-gamot, walang ospital-ospital. Man, Ako'y praise the pinagaling ng ating pinakamalong pa Isus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pinapasalamat ako sa ating pinakamalong pa Isus. Hallelujah. Ang araw-araw na paggabay niya sa amin, sa aking trabaho, sa aking mga anak. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Isus sa mga pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurit pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. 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 Pumalakpak tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Daniel Ferreira sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Hallelujah. Tunay na talagang napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Grabe man mahal. Imagine nung siya napunta sa Mindanao, talagang tunay ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, na talagang grabing putok ang kanyang mga dinanas, tumama maging mga shrapnel sa kanya, manamahal. Hallelujah, talagang ito'y hindi tumalab sa kanya, manamahal. Ilang beses, manamahal, na siya'y tinamaan, ngunit ang mga balang ito'y hindi tumalab. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Isayas, Kapitulo 54, ang talata po ay 17, walang almas na ginawa laban sa iyo na pakikinabangan at bawat dila na gagalaw laban sa iyo. Sa kahatulan ay iyong hahatulan. Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nagrabing pagpapala ito ng Diyos. Hallelujah. Imagine, grabing proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe pinasabugan, ngunit ang mga balang ito ay hindi bumaon dahil sa grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging grabing COVID man mahal. Napakarami sa ating mga kababayan man mahal, talagang nagkandamatay man mahal. Nagkaroon ng COVID ang ating mahal na kapatid. Walang ginawa, kundi pumuri sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Pumuri ng pumuri, gumaling ang COVID. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na webcast viewers, hallelujah, dumalo na po kayo, hallelujah, dito sa gawain, hallelujah, upang upang inyong patuloy matunghayan at ma-experience na rin ang mga bagay na ganito na grabing pagpapala ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakmamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo mo na mahal, at tayo po'y tumayo mo na mahal upang makisabay sa makalangit na papuring awit natin ng ating mga minamahal na adult choir.
habang sila po ay naghahanda, tayo muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Manatili po tayo na mahal na nakatayo at patuloy tayong makisabay sa papuring awit na dadalhin po nating beloved adults choir. Hallelujah. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, mga minamahal. Bago po kami umawit ng mga kalangit na awitin, ang buong kupunan po ng Beloved Adults Choir ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ay buong pusong bumabati ng maligayang kaarawan sa ating Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, our Beloved Mama Dear. At tunay po tayong pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng nakaabot po sa kanila ay ating pong naramdaman ang tunay na kalinga ng isang ina. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y pinili mo upang maglingkod sa'yo. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tanggapin mo kung buhay ay handog ko. Mga papurit, pasasalamat ay tanging sa'yo. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa dakilang pag-ibig mo. Purihin ka, mahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Pagkat nililigtas mo, pinupuri kita. Atin samantalahin ang pagkakataon, mga minamahal, hallelujah. Habang kumikilos sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kalagitnaan, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Buhay ko'y para sa'yo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, Ako'y praise the Lord, hallelujah. upang maglingkod sa'yo. Ang alay ko'y tanggapin mo. Kung buhay ay handog ko. Mga papurit, pasasalamat ay tanging sa'yo. Pinupuri Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. ang pag-ibig mo, pinupuri kita. Pagkat ako'y liligtas mo, pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Pinupuri kita. Praise the Lord. Pinupuri kita. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinupuri kita. Pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita. Pinupuri kita. Ay para sa'yo, Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpakihan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Patuloy tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na mahal na talagang ito ang ating tagumpay sa ating pagpupuri sa ating Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Ang ating maramdaman ng dakilang presensya ng Diyos. Hallelujah. Ito'y hindi mababayaran ng kahit anumang salapi, minamahal. Kaya patuloy mga Kristiyano, minamahal, na patuloy na naglilingkod, bagamat minsan grabe mga pagsubok sa buhay, kung ba't nagpapatuloy ang Kristiyano. Hallelujah. Dahil napakasarap, hallelujah, damhin ang dakilang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay walang kapantay na pagpapala. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, mahal, sa pagbabahagi po ng buhay na totoo. Amen. Praise the Lord. At akin na po nga tinatawagan, mahal, ang ating kasunod na bahagi. Magbabahagi ng buhay na patotoo, ating beloved Sister Rosario Ocampo. Amen. Praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po sa inyong lahat. At taos puso po nagpupuring walhati dumadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dobleng paggalang Amen. po. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Dalmeda. Gayon din po sa mga turot aral na iniwan sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati din po ako ng magandang tanghali sa ating beloved Ordained Preacher, beloved Elders, beloved Pastoral Worker. At yan niyo pong lahat ng kapatiran, baguhan po, datinan. Muli po, ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Taos puso po akong bumabati ng happy birthday sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pagman nasa langit na po siya. Hallelujah. Jesus, sa Pampanga po, pinagsiselebrate ngayon ang birthday ni beloved Mama Dear. Bagamat sa 28 pa po yung birthday niya, pero ina-advance lang natin ang kanyang karawan. Hallelujah. In Jesus' name, taos puso po ko nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Kaming kinabagan ng mag-anak na nakarating na naman po dito sa San Carlos, sa kabagan ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa mahal na Panginoon na sa pag-ingat patnubay niya po nakapiling namin kayo sa araw na ito. Hallelujah. In Jesus' name. Sa akin pong pagpapatutuo, nung wala pa po ako sa gaway nito, nasabi nga ng mga doktor, abnormal po ang tibok ng aking puso. May sakit akong anemic po. Yung kapag nagpuyat po ako, talagang kinabukasan nahilo na ako niyan. May sakit pa po akong nahika. Lahi pa po yan sa tatay ko. Nung wala tayo sa Malapanginoon, nasabi nga lahi-lahi po. Yan din po ang kinamatay ng tatay ko. Nung maliliit po kami, talagang dinadala kami pa ng nanay ko dyan sa Bulinaw. Para lang po yung sa madaling araw makasangap ng sariwang hangin. Pero hindi rin po kami gumaling. May sakit din po ako sa bato, pasma. Pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, napanood ko po ang gawain nito 91 sa television. Dumalo po kami sa Banal na Krusada, dyan po sa Astro Parks 93. Mula po noon, 93 hanggang sa ngayon, sa kabagan ng mahal na Panginoon, mabautisman ako sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa lahat po ng karamdaman kong instant pinagaling. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Puso kong pinasasalamatan sa mahal na Panginoon. Sa patuloy namin paglilingkod sa mahal na Panginoon, dahil nga po may konti akong financial na ginagamit na beloved Ordained Preacher pa po noon ang naka-assign sa Pampanga. Totoo sa kabagan ng mahal na Panginoon, na sabi nga, malapit nang bumalik ang mahal na Panginoon. Right, Dahil amen. may konti po akong perang talagang sabi ko nga, aning ko yung pera, kung maiwan naman kami sa pagdating ng mahal na Panginoon. Sige lang po, ng pagkakabigay ng ikaputandog, patuloy kaming naglingkod. Pero yung po'y dumating yung panglilinis sa amin ng mahal na Panginoon. Natikman namin na nag-aaral ang aking mga anak. Wala akong mabigay na baon, wala akong mabigay ng pangmatrikula. At dumating din po yung time na natuto akong mangutang mag 5-6. Pero pag may naniningil, nagtatago na ako niyan. Pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, sa patuloy namin paglilingkod, hindi kami pinabayaan ng mahal na Panginoon sa unang panalangin Praise the ng Lord. beloved Hallelujah. Pastor. Sa loob ng 20 years, kinabagan na kami ng mahal na Panginoon, na nandiyan ang pagpapalang pinagkalob niya, na kahit kami hindi namin inaasam, pero pag sumunod ka sa kanyang banal na kalooban, ang pagpapalang ipagkakalob ng mahal na Panginoon, hindi mo matarok. Tuloy-tuloy ang Right, pagpapalang ipinagkakalob ng
mahal na Panginoon, maging matapat ka lang sa ikaputandog at Praise the Lord. Amen. sumunod Praise sa the Lord. kanyang banal na kalooban. Huwag kang magalinlangan kasi nasa Bible is ang mismong Panginoon, sabi nga niya, subukan mo ko ngayon sa dakong pagbibigay ng kingaputandog kung hindi kita pagpapalan. Bagamat dumanas kami ng matinding trials, hindi kami, sabi nga ng aking mga anak, tatlo ang aking mga anak, puro lalaki po. Huwag kami ngiinto dahil totoo ang Diyos na aming natagpuan buhay, Amen. Praise the tumutugo Lord. sa panalangin ng kanyang mga anak. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa patuloy namin paglilingkod sa kabagan ng mahal na Panginoon. Bagamat nandyan ang matinding trials ko nga po, inutusan ako ng mahal na Panginoon maghayo palo. Sabi ko nga, mahal na Panginoon, wala man po akong alam. Wala akong alam pa sa mga kapatiran. Nandyan, kinabagan ako na may isang sister na ngayon worker na po na tinuro niya sa akin upang samahan ako. Mula noong 1929 to 20 po yung 2020. Hanggang sa panahon ngayon nag-aayo pala po ko sa kabagan ng dako ng Pampanga. Maraming salamat sa mahal na Panginoon. Alam niyo po Praise the sa Lord. amin, Hallelujah. Hallelujah. sa aming pag-aayo follow-up, isang pamilya, isang sister ang nangako, na yung parang may pangako siya sa mahal na Panginoon na panata. Na sabi nga sa Bible, huwag kang manata kung hindi mo ito magagawin, kung hindi mo ito magagawa. Pero siya po'y nanata, pinagsasabi pa po niya yung panata niyang yan. Nasabi nga niya, pag dumating yung blessing niya, magkakalob siya sa gawain ng mahal na Panginoon. Pero hindi po niya ito nagawa. Alam niyo sa 3 linggo na hindi niya nagawa yun, napalo po siya, napaalalanan ng mahal na Panginoon, nagkasakit siya. Alam niyo, yung pinako niyang ipagkakalob sa mahal na Panginoon, nagkaroon siya ng karamdaman. Igit pa, ang nagastos niya doon sa pangako niyan. Alam niyo, sa kabagan ng mahal na Panginoon, ninasend po kami sa Apalit. Ngayon lang po nangyari yun na isang pamilya lang ang pupuntaan namin. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, makita po niya ako talagang sabi nga, hindi siya daw makatayo, nahilo. Nung pong pinalabas siya nung kapatid niya, talagang umiiyak na yan, napasubsub sa akin, sabi nga niya, pinalo ako ng mahal na Panginoon. Ano po bang pagkukulang natin? Sabi ko, yun nga po yung panata niya. Apapong lang nagpukumpes siya sa kabagan ng mahal na Panginoon. Pinagaling siya ng mahal na Panginoon. Praise Hindi pa the po Lord. namin Hallelujah. siya Hallelujah. naliyas. Totoo, pag hallelujah, Praise pag the Lord. bibigay na Hallelujah. ikaputandugo, ano bang po yung panata natin? Huwag kayong magalilangan dahil ang totoo ang Diyos nating natagpuan Amen. buhay. Praise the Lord. Tumutugon Hallelujah. sa panalangin ng kanyang mga anak. Alam niyo po yung skin allergy niya, talagang unang pinakita niya sa amin pulang-pula. Pero nung pagkalayas po sa kanya, pinagaling siya ng mahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo po, Hallelujah. sa patuloy, sa kabagan lang ng mahal na Panginoon, may sinabi siyang kamag-anak nila, sumama na po yan, nag-share sa kabilang bahay po na dumaan pa po kami sa daan, lumipat pa po, sumama na siya sa amin, gaano kabuti mahal na Panginoon, hindi kami niya pinapahiya, hindi kami niya, hallelujah, hindi niya kami pinagkukulang sa kabagan ng mahal na Pastor. Tumawag ka sa kanya sa unang panalangin ng beloved Pastor, pinagagaling ng mahal na Panginoon, hallelujah, in Jesus' name. Maraming salamat din po sa mahal na Panginoon, yung pong isa din pong kabagan lang mahal na panasawa ni General Sani David. Ito po talagang nasa Ohio follow-up din po kami. Sabi nga, emergency daw po dahil 50-50 na ito. Nasa Angeles sa ICU po. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, kami pong nag-aayo follow-up. Kahit nasa ICU ang pasyente, ang ating kapatiran. Talagang pag nakiusap po kami sa kabagan lang, pinapapasok po kami samantalang sabi nga maselan sa ICU. Pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, alam niyo po, nung pinapasok kami, 3 kaming pumasok, na sabi nga, tinanong po siya ni Kuya Pedrito kung talagang siya nga po. Sabi ko, pinipilit ko, hindi siya. Kasi maganap po siya, talagang buong katawan niya, mayroong nakasaksak sa katawan niya. Talagang ibig sabihin, grabe na po talaga, nag-50-50 na ang buhay niya. At sabi nga po, na wala na nga siya ng buhay dahil lang sa oxygen, kaya nadutong. Pero sa kabagan ng mahal na Panginoon, alam niyo, sa amin pagleleya sa kanya, sa kabagan ng mahal na Panginoon, sinisisan na si Kuya Pedro ito, baka nakapikit. Kahit sa isip mo lang, sabi niya, sumunod ka, sabi niya gano'n. Sa kabagan ng mahal na Panginoon, dileyas po namin yan sa unang panalangin ng beloved Pastor, 10 ng manggagawa, sa kabagan lang ng mahal na Panginoon. Lumabas na po kami niyan. Pero alam niyo, sabi ko nga, sunod na Sabado, Kuya, balikan natin si Sister Blessy, sabi ko po. Bumalik po kami sa unang panalangin
dinalangin ng beloved pastor, nasa recovery room na po siya. Instant pinagaling Praise the siya Lord. ng mahal na Hallelujah, Panginoon. Alam hallelujah. nyo, lahat Praise ng the Lord. finding sa Hallelujah. kanya normal na. Hindi siya pinabayaan ng mahal na Panginoon. Susunod na Sabado, nakalabas na nasa bahay nila. Up and down ng bahay nila. Aakyat pa daw siya sa amin. Hallelujah. Jesus, gano'ng kabuti ang mahal na Panginoon kahit kailan. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Disney, kahit kailan po hindi kami pinapahiya ng mahal na Panginoon Praise sa the Lord. kapagan ng mahal Hallelujah. na Panginoon. Kaya magpatuloy tayo kapatid, huwag kayong magalinlangan. Gaano kabuti ang mahal na pinalam nyo. Pinagpala nga tayo eh. Pumunta kami sa ibang bansa, dadalo sa gawain. Parang pupunta lang kami para dumalo po sa ibang bansa. Nakakaawa yung mga kapatiran nag-aanap na mga manggagawa o mga aral sa kanila. Alam nyo, live webcast lang po pinapanood nila. Tayo pinagpala. Ang dami natin, beloved elders, beloved ordained Amen. preachers. Praise the Lord. Hallelujah, Pinagpala hallelujah, tayo. hallelujah. May nangangaral sa atin ng banal na salita ng mahal na Panginoon. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, mga kapatid. Huwag kayong magalindangan sa ating mga manggagawa, beloved elders. Totoo ang tinuturo nila sa atin. Kung hindi totoo, hindi kami tatagal ng ganito. Hindi kami Praise the pupunta Lord. dito. Hallelujah, hallelujah. Para makisama sa inyo na hindi totoo. Liars go to hell, sabi nga. Pero maraming salamat sa mahal na Panginoon sa lahat ng pagpapala, pag-ingat, Amen. panupay Praise niya the sa aming mag-anak mula physical, financial, material, lalugit po, spiritual, nagpapala. Kaya lahat ng kapuriang kalwalhatian ay tayo sa ating mga lapay ni Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Rosario Campo. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patotoo yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Amen. Grabing himalaman na mahal ang ginawa ng Diyos sa kanilang buhay. Hallelujah. Grabing pagpapala. Hallelujah. Imagine na mahal, talagang tunay na mahal. Sa grabing karamdaman, hallelujah, talagang nandyan ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Simulan sila makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At lalo naman manahal nung sa kalagahan ng pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Talagang ito'y talagang kasama na ito ng Kristiyano ang pagtatapat, hallelujah. Dahil ang pagtatapat ay isa ito sa mga bunga ng Espiritu Santo manamahal, hallelujah. Kapag ang isang Kristiyano manamahal talagang hindi nagtapat, nandiyan karakaraka ang pinakamamahal na Panginoon ay nagpapaalala. Sabi nga ng banal na kasulatan natin na pag-aralan ng mga nakaraang gabi, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon ay namamalo ng kanyang iniibig. Amen. Kanyang pinaalalahanan upang ito'y hindi na gawin pa manamahal at upang magmana ng buhay na walang hanggan. Hallelujah. Dahil dito nga sabi nga po ng Galatia na Kapitulo 5, versikulo 22, dadapot ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan at pagtatapat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating pagbibigay ng 10 bahagi tandog, hallelujah, talagang sabi ng beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeida, talagang dumalo 3 times a week. Huwag na huwag kalimutang dumalo, hallelujah, upang tayo hindi magkulang manmahal. Dahil kapag tayo nagkulang manmahal, bagamat ito'y bunga na ng Espiritu Santo manmahal, uudyukan tayo ng gawa ng kaaway na manghinayang sa ating 10 bahagi tandog, hallelujah. Ngunit alam natin na ito hindi kalooban ng Diyos. At talagang ito'y ginagawa lang ng kaaway, hallelujah, upang tayo'y sirain sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit salamat sa Diyos, ang Diyos na mapagpala, ang Diyos na napakabuting Diyos ay patuloy na nagpapaalala sa kanyang mahal na mga anak. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapala ito, mga mana ng mga lingkod ng Diyos, hallelujah. Patuloy po tayo manmahal, patuloy tayo makinig manmahal, at sa paghahanda po ng ating beloved Children's Choir, manmahal, tayo po minsan pang tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin siya, o purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri,
ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw, ako, tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng bagong buhay, purihin siya. O si Jesus tuwina, purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at sumabay sa makalangit na awitin ng ating beloved children's choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Amen, praise the Amen, Lord. praise the Lord po. Bago din po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng beloved children's choir, kami din po ay taus-puso bumabati sa ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, our beloved Mama Dear, ng isang happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ako ay bata pa, di pa raw marunong mag-isa, dahil bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsa'y nadarapa. Mahina ang damdamin, dahil bata pa nga. Munting bata man akong tignan,
di naman sa isipan. Sa puso ko ay may awitin sa iyong nakaraan. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Ang sabi ng iba sa'kin, ako ay bata pa, di pa daw marunong mag-isa dahil bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsa'y nadarapa. Mahina ang damdamin dahil bata pa nga. Munting bata man akong tignan, ngunit di naman sa isipan. Sa puso ko ay may awitin sa iyong nakalaan. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Munting tinig ko'y iyong pakinggan. Simpleng awit, ika'y hahandugan. Pasasalamat ko'y sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Inibig mo kahit bata ako. Inibig mo kahit bata ako. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po, choir. Amen. Praise the Lord. Talagang tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang kung tayo po ay may mga anak manamahal, ating ipag-atubili manamahal na talagang ipagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang mga awit manamahal. Tunay po manamahal talagang ito'y magsisilbing pagpapala, lalo na sa paglaki ng bata manamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan, turuan daw ang bata. At kapag siya'y tumanda manamahal, yung mga bagay na ituro, talagang hindi niya ito kakalimutan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maganda manamahal na talagang ang ating mga anak, manamahal habang bata, sila ay marunong ng umawit sa ating pinakamamahal, marunong magpuri manamahal. Dahil ito ang ating gagawin kapag tayo nasa kapiling nating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Akin na pong ibinibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother June Amaro. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved Youth and Singles Choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen, lamang. praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly esteemed pastor, Lina C. Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. Sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher. Sa atin po mga beloved elders na kapiling natin ngayon. At sa inyo po, mga beloved ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na binigyan ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya, pasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala, mga pagpapala at himala. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, way back year 2000, nung masave ako sa gawaing ito, mga minamahal, dyan po sa dako ng Lukban po, mga minamahal. Alam niyo po, nandyan yung aking pag-aalinlangan, patuloy akong sinisiran na aking beloved wife, hallelujah, dumalo sa gawaing ito. Ang sabi ko, pare-parehas lang yan dahil nung nasa Davao City pa po ako mga minamahal, nag-aral pa ako doon mga minamahal, yung may-ari po kasi ng Mindanao Aeronautical Technical School. Ito po ay isang hallelujah, born again, ngunit ibang sikta po mga minamahal. So sa madalit sabi, mayroon pong gawain doon sa campus mga minamahal, ngunit tatagal lang po ng mga pinakamatagal na yung 2 oras mga minamahal. Kaya nung sinabi na aking beloved wife na dito, 1 oras ang joyful, 1 oras ang solemn. Kaya sabi ko, sobra naman yung tagal matapos yung gawain na yan. Kaya patuloy pa rin siya mga minamahal na nag-share sa akin dahil sabi ko pare-parehas lang yan. Ngunit isang linggo mga minamahal, sumama ako, hallelujah. At alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil na-bless lang ako mga minamahal dahil doon po sa bungad nakita ko po yung mga choirs, mga minamahal na mahaba po yung kanilang mga buhok at mahaba po yung kanilang mga pananamit at mga nakaputi, mga minamahal. Sa pagpasok ko sa ating banal na gawain, pagpupuri ginawa noon mga minamahal, ngunit hindi ko po mapigil yung aking luha na katago-tago kung ayaw ko pong makita mga minamahal. Ngunit kahit ganong pigil ko mga minamahal, nandiyan yung patuloy na pagpatak ng aking luha. Kaya sabi ko kakaibang gawain ito. Praise the Lord, hallelujah. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig, hallelujah, sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal, nandiyan yung aking pagdalo, nagpa-pretend ako mga minamahal na sasama sa aking pamilya mga minamahal. Ngunit, hallelujah, inip ako mga minamahal dahil gano'n ang pakiramdam pala. Hallelujah, kalukuhan ko pa, pagsisigaw yung ating, hallelujah, nasa pulpito, nag-praise the Lord. Alam niyo kung anong sasabihin ko, pabulong na gutom na ako, Lord. Gano'n ang aking kalukuhan noon mga minamahal. At iniiwasan ko talaga, hallelujah, na magsuot ng puti, mga minamahal. Kaya pinamigay ko yung aking mga barong, mga minamahal, nung una, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, nandyan yung sinasabihan akong magpatotoo. Ang ginawa ko, mga minamahal, nung sinabihan akong magpatotoo, ang ginawa ko sa mga sunod na gawain, sasadyain ko po talaga na sabihan ko aking beloved wife na kailangan tanghali na tayong darating doon para hindi ako malista sa patotoo. Ganon ako mga minamahal at nandyan inip ako, hallelujah, sa maghapong gawain. Ganon ang pakiramdam pala mga minamahal
pag yung dadalo ka sa banal na gawain, na yung lumilipad yung isip mo, physically present ka, ngunit mentally absent ka, mga minamahal, na hallelujah, nandyan nag-iiyakan, tumitingin lang ako, mga minamahal, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na sa patuloy na, hallelujah, binabanggit ng ating mga ngaral, na pag nandito tayo sa banal na gawain, kailangan wala tayong ibang puntahan dito, kundi purihin natin ang ating pinakamamahal. Praise na the Panginoon Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na unti-unti po, hallelujah, na bago yung aking kalukuhan na yun, mga minamahal, nandyan matuto na akong itaas yung aking kamay, ipalakpak at sa Praise tulong the Lord. at kahabagan Hallelujah. nating pinakamahal na Panginoon Hesus, nararamdaman ko na yung kanyang matamis at banal na presensya. Kaya Praise hindi the na po Lord. ako naiinip na, hallelujah, sa maghapong gawain natin, mga minamahal. May share ko po sa inyo, mga minamahal, hindi po nagtagal nung panahon na yon. Hallelujah. Pumunta kami ng Mindanao, umuwi kami ng Mindanao, dala ko po, kasama ko po yung aking beloved wife at beloved son. At sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, pinagkalooban niya ako, mga minamahal, ng jeep ang pasada, mga minamahal. At ginagawa ko po, mga minamahal, naaaliw na ako doon sa aking pamamasada. Hallelujah. At ginawa ko na lang second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Nang sabi ko, bahala na ang mahal na Panginoon. Siguro natutuwa na ang mahal na Panginoon sa ginagawa ko dahil pinapasakay ko naman yung mga bata na wala pong madadaanan ko sa bawat baryo, mga minamahal, na walang pamasahe. At dadalo ako sa ating banal na gawain. Hallelujah. Huli na nga akong darating. Dahil sa pagod ko, tulog pa ako, mga minamahal. At kinabukasan kong ako ang una sa aming rotation sa pila, mga minamahal. Maaga na naman akong alis. Kaya ganon ang aking ginagawa, mga minamahal. At alam niyo po, dumating yung paalala sa akin. Hallelujah. Isang araw, mga minamahal, na papunta kaming bayan, mga minamahal. At segundo ko tinitingnan yung aking side mirror, pati yung aking center mirror, passenger mirror, mga minamahal. Alam niyo po, talagang nalingat lang ako, mga minamahal, ng segundo. Hallelujah. Na lumipat pala yung dalawang bata na nandoon sa dulo na upuan ng aming jeep, dahil yung aming jeep doon ay mayroon yung carrier sa likuran at mayroon pong taplod, mga minamahal. Ganun yung aming mga jeep doon para, hallelujah, talian ng mga bagahe, mga minamahal. Nalingat lang ako ng segundo, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, doon sumabit yung dalawang bata sa magkabilaang carrier, mga minamahal, at nagkikilitian, mga minamahal. At alam niyo po, hallelujah, pagdaan sakto ko sa Hams, mga minamahal, dahil rough road pa yung aming kalsada nung mga panahon na yon. Alam niyo po, hallelujah, nakabitaw yung isang bata, mga minamahal, at sumigaw yung isang bata, nakakilitian niya na tigil dahil, hallelujah, nahulog si Dodong. Kaya nakita ko sa side mirror na nandoon yung bata, hallelujah, nakadapa sa kalsada, mga minamahal, at nandiyan nagkadugo, mga minamahal. Kaya ang sabi na aking kuya sa laman, dahil siya yung aking katabi doon sa front seat, at sabi niya sa akin na yung manubela, bilisan mo ang pag-apak na accelerator, atrasan natin yung bata na yan. Sabi ko, huwag natin gagawin yan dahil pare-pareho tayong mayroong mga anak. Kaya ang sabi niya, kailangan, hallelujah, sagasaan natin yung bata dahil minsanan lang ang gastos niyan. Kung mamatay yan, ipalibing lang natin. Samantala kung dalhin natin sa hospital, kung mabuhay man yan, ma-injury, malaki pa ang ating gastos. Kaya talagang hindi ko ibinigay yung manibela sa aking kuya. At inatrasan ko yung bata at hallelujah, ikinarga nila yung bata sa jeep na hallelujah, naligo sa dugo, mga minamahal. At binagsak nila doon sa aking jeep na hallelujah, parang baboy, mga minamahal, na hallelujah, naligo po sa dugo yung bata. At tinakbo ko po yung bata doon sa emergency hospital. Hallelujah. At pagdating namin doon sa emergency hospital, hallelujah, ito po ay dineclare ng nurse at saka doktor na dead on arrival yung bata sa hospital, mga minamahal. Kaya ang sabi sa akin ng doktor, pumunta ka sa police station para, hallelujah, sumuko ka doon. At pagkatapos mong, hallelujah, pumunta sa police station, bumalik ka dito. So, malayo-layo pa sa bayan yung police station, mga minamahal. Sinamahan ako na aking kuya sa laman. At hallelujah, pagdating namin doon, tinestify ko yung nangyari, mga minamahal. At pagkatapos po, hallelujah, sa
statement. Sinabi ko po sa Chief of Police na ipasok niyo ako dyan, Chief, sa kulungan. Sabi ng Chief of Police, bakit magpapasok ka dyan, magpakulong ka? Sabi ko, Chief, ayaw ko na pong, hallelujah, ihatid yung bata doon sa baryo, baka anong gagawin sa akin ng mga labuans nung bata na yun. Kaya baka ako'y panain, ako'y barilin, o anong gagawin nila sa akin. Ang sabi niya, hindi po pwede. Kailangan na ihatid mo yung bata sa baryo. So, umuwi kami, dumaan kami sa aming bahay, at ikinuwento ko sa aking beloved wife yung nangyari, mga minamahal. At pagkatapos namin mag-usap, pumunta ulit kami doon sa emergency hospital. Hallelujah. Alam niyo po, pagdating doon, pagbaba namin sa malapit sa emergency hospital, hallelujah, nakita ko po yung aking jeep na doon yung bata na nakabalot na sa kumot, mga minamahal. At hindi ko po, hallelujah, hindi ko po alam ang aking gagawin ng mga panahon na yun, mga minamahal, na parang naihi ako, nadudumi ako, na para akong nadaganan ng napakabigat na bagay nung panahon na yun, mga minamahal. At ang ginawa ko, dumiretso ako sa CR ng emergency hospital. At yung aking kuya naman, dumiretso sa jeep na nandyan, nag-ikot-ikot at nagpahiling-hiling siya, mga minamahal. At ako naman, hallelujah, nagtaas ako na aking kamay doon sa CR ng emergency hospital. Nagsusumamo ako sa ating pinakamahal na Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking nagawang pagkakasala sa iyo. Hallelujah, mahal na Panginoon, kung ito may, hallelujah, paalala ito sa akin, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, buhayin mo po ang bata. Ibalik mo po ang buhay sa bata, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, kaya nung matapos po akong, hallelujah, manalangin doon sa CR ng emergency hospital, at ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, bago ko pupuhitin ng ignition switch sa akin jeep para ihatid ko yung, hallelujah, bangkay ng bata doon sa baryo. Hallelujah, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sumigaw po yung bata ng tubig. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lord God, praise the Lord. Buhay ang Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, hinatid ko po yung bata doon sa baryo. Hallelujah. Nabalita na, mga minamahal, na namatay yung bata. Kaya inaasahan na nung kanyang loved ones na, hallelujah, kakarga na sa ataol yung bata pagdating namin doon. Ngunit, hallelujah, hallelujah, laki po ang tuwa nila, mga minamahal, nung pagdating doon ay buhay yung kanilang anak. Kaya salamat Praise sa the ating Lord. pinakamahal na Hallelujah, Panginoon Jesus. Kaya sa treatment ng bata, kaya dinila namin yung bata, ibinyahe namin lang naman yung bata doon sa Tagum Regional Hospital sa Davao del Norte, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit pagdating namin doon, sira yung CT scan sa hospital. Kaya binigyan kami ng referral para dalhin na naman sa Davao Regional Hospital, mga minamahal. Kaya ibinyahe ko na naman yung bata, hallelujah, mula sa Davao del Norte hanggang sa Davao City, mga minamahal. At hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa, hallelujah, pagkatapos ng CT scan, hallelujah, wala pong namuong dugo sa ulo ng bata, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At hallelujah, nagtagal po yung bata ng, hallelujah, mga 1 buwan, mahigit yung bata doon, mga minamahal, dahil nalamog po yung kanyang ulo at maraming sakit po sa kanyang katawan. At hallelujah, alam niyo po, doon na nabinta yung aking jeep, mga minamahal, at kinulang pa ito sa gastos ng bata, mga minamahal. Kaya halos binalik po kami ng zero sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan, ibinta ko na po yung iba naming gamit. At hallelujah, nung time na yun, mga minamahal, grabe po ang pakiramdam ko, hallelujah, dahil mahirap po yung medyo, hallelujah, medyo nakaangat-angat na po ang buhay. Tapos bigla kang bumalik sa zero, mga minamahal. Nararanasan na aking beloved son na, hallelujah, magbinta ng scrap na bakal, mga minamahal, yung mga bakal-bakal sa, hallelujah, aming jeep na yun, mga minamahal. At hallelujah, nanalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nabigyan ako ulit ng pagkakataon. Hallelujah, naghanap ako ng trabaho, mga minamahal, kaya pumunta dito ako sa Dako ng Maynila at nag-apply ako, mga minamahal, dyan sa agency. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pag-aantay ko ng aking visa. Nandyan yung grabe po, mga minamahal, dahil naranasan po na aking beloved wife at beloved son yung
trials, mga minamahal, dahil sa kakulangan namin ng pinansyal. Alam niyo po, dadalo yung aking mag-ina, hallelujah, maglalakad, hallelujah, almost mga 9 kilometers yung ating banal na gawain doon, mga minamahal, na nilalakad nila. Kaya, hallelujah, children's choir yung aking beloved son noon, at mag-uusap sila na kanyang mama na sana anak sa araw ng linggo, mayroon tayong may pamasahe para hindi tayo malate. Hallelujah, dahil maglalakad tayo papunta sa ating banal na gawain. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na habang naglalakad sila, mga minamahal, for almost 1 kilometer yung aming bahay hanggang doon sa highway para makasakay ng tricycle. Alam niyo po, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Habang naglalakad yung aking beloved wife, beloved son, tuwang-tuwa naman yung aking beloved son na nakakapulot ng mamiso, 5 piso at 10 piso. Praise the Lord. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At minsan pag umuwi sila galing sa ating banal na gawain, nandiyan yung makita sila na aking mga kaibigan, hinihintuan sila at pinapasakay ng libre, mga minamahal. At hindi po nagtagal, hallelujah, tinawagan din ako, hallelujah, sa agency at dumating yung aking visa, mga minamahal, at sa tulong at kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nakapagtrabaho ulit ako sa ibang bansa at salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, yung aming mga utang at yung aming mga gamit na naibinta, mga minamahal, ito po ay pinalitan pa ng masigit pa doon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, nung dumating ako dito sa hallelujah, San Carlos noon, mga minamahal, dadalo kami ng aking beloved bayaw dito noon, mga minamahal. Hallelujah, nung bata pa siya, mga minamahal, ang sabi ko sa kanya, naway pagpalain tayo ng kahit bisikleta man lang dahil napakahirap po yung aming kalsada dyan sa Barangay Balaya, mga minamahal. At kailangan kakaryadahin mo yung tricycle, 3:00 pa ng hapon, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na pinagkaluban niya ako ng trabaho, nandyan yung pangungutya, hallelujah, inuusig kami, mga minamahal, hallelujah, ngunit, hallelujah, hindi namin iniindayan, mga minamahal, at mayroon kaming lupa na dinadaanan doon, mga minamahal, pero ang ginagawa, hinaharangan pa ito ng mga tinik-tinik na kawayan, mga minamahal, ngunit, hallelujah, para gusto ng mga kapitbahay namin, mga loved ones lang din aking beloved wife, na doon kami iikot at dadaan kami doon sa, hallelujah, kanilang pag-umpok-umpukan, doon, hallelujah, nandyan yung pagtatawanan, sabihin mag-anak ng binyag, mayroon na namang kasong asikasuhin ng attorney. Kaya, ganon, mga minamahal yung pag-uusig, ngunit ang Diyos ay buhay, Diyos ay mapaghimala, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, Hallelujah. hallelujah, yung lupa na hinaharang-harangan kami noon ng tinik. Alam niyo po, pinagkaloob po yan sa atin at amin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayon nandiyan nakatayo yung aming tahanan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Sa mga pagpapala na yan, hallelujah. At may share ko po lamang, mga minamahal, no, March 20, nung March 5, nung dumating ako dito, mga minamahal, galing sa ibang bansa. Hallelujah. Grabe pong pangayayat ko, mga minamahal. At hallelujah, na-diagnose po ako, mga minamahal, na positive 3 na pala ako sa diabetes. Kaya kahit gaano kalakas ko pong kumain, ngunit hallelujah, mabilis po ang pagbagsak na aking pisikal, pangatawan. Ngunit ang ginawa namin dahil gusto ng doktor na i-confine ako, sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine, Dok. Kaya hallelujah, naglalakad nga kami dito dahil lockdown nung panahon na yun, mga minamahal. At alam niyo po, ang sabi sa akin ng doktor, after 1 week, kuya, bumalik po kayo dito para i-general check-up natin ulit. Hallelujah, dahil malubha na po yung karamdaman yung diabetes. Positive 3 na po yan, kuya. Kaya talagang hindi ako nagpa-confine, mga minamahal. At pagdating namin doon sa aming bahay, ginawa ko po, tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. At ang sabi niya sa akin, hallelujah, mag-ayuno kayo ng 5 days sa Brother John. Hallelujah. At isama namin kayo sa aming panalangin. Hallelujah, sa araw-araw. Alam niyo po, mga minamahal, dahil hindi ko po ma-absolute yung 5 days na yun, mga minamahal, dahil sa aking pisikal na pangatawan na grabe pong pangayayat ko. Alam niyo po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Isang araw pa lang, mga minamahal, yung aking pag-ayuno. May 27 yung aking birthday. Bumalik ako doon sa ospital, mga minamahal.
para po pag general check-up mga minamahal. Salamat sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Amen. Praise the Almeida. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal Praise the na Panginoon Lord. Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Normal po mga minamahal yung aking positive 3 na diabetes. Kaya grabe po, hallelujah, ang Diyos sa ministeryo ito. Hallelujah. Glory to God. Man, praise the Lord. Last year, October, hallelujah, unang nagkaroon ng matinding trangkaso yung aking beloved wife. October po yun, mga minamahal, October 2. At hallelujah, tumagal siya ng almost 3 weeks, mga minamahal. At nawalan siya ng panglasa at pangamoy. At habang nagre-recover yung aking beloved wife, ako naman, mga minamahal, ang tinamaan ng matinding trangkaso. Hallelujah, hanggang sa umabot ng 9 days. Ito, mga minamahal, doon ako sa aming bahay. Pang 9 days ng hating gabi. Hallelujah. Hirap na po ako, mga minamahal, sa paghinga. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, ilipat mo yung aking higaan sa sala. At ayaw ko na pong mag-face mask. Ikaw na magsuot ng 2 face mask dahil hindi ko na po kayang huminga. Habol-habol ko na po yung aking hininga, mga minamahal. At hallelujah, ako'y lumipat doon sa aming sala. Nung itinayo niya ako, inakay niya ako, mga minamahal. Hallelujah. Nakita ko po yung aming mga ilaw, hallelujah, na para na lang alitap-tap ang hallelujah, liwanag noon, mga minamahal. Kaya nandilim na po yung aking hallelujah, paningin. At hallelujah, sabi ko po sa aking beloved wife, hirap na ako sa paghinga. Humiga ako, mga minamahal. Hallelujah. Nagawa ko pang purihin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus habang inaawit ko yung walang hanggang pasasalamat. Lumabas yung hallelujah, ilaw na parang ganong kasing laki sa itlog ng manok. Kakaibang liwanag yun, mga minamahal. Hallelujah. Habang nananalangin ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sabi ko, mahal na Panginoon, kung kukunin mo na aking hiram na buhay, ito po ay pasalamatan ko para matapos na ito aking paghihirap. Habol-habol ko na yung aking hininga. Salamat sa pag-iingat mo sa akin. For almost 51 years, mahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat, pinagkaluban mo ako ng asawa at anak. At ikaw na po ang bahala sa kanila, mahal na Panginoon. Hallelujah. At alam niyo, mga minamahal, habang hallelujah, natapos ko pong hallelujah, magsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Unti-unti pong nawala yung liwanag na yun. Pag ipikit ko yung aking mata, nandiyan nakikita ko siya, mga minamahal. Hallelujah. At unti-unti pong ipinalik yung aking paghinga, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At nakatulog na po ako sa magdamag. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, panahon na yon, hindi makalapit yung mga loved ones na aking beloved wife, kundi kami dalawa lang doon sa aming loob ng aming bahay. Through cellphone lang yung aming communication, mga minamahal. Kaya ang sabi ng loved ones na aking beloved wife, dahil lubat na rin yung aking beloved wife, mga minamahal, Kuya, kailangan magpa-check up na kayo sa doktor. Dahil si Kuya o si Ate, mahina na din po, Kuya. At kami, hindi po kami pwede dyan na pumasok sa bahay ninyo. Baka nagkaroon kayo ng dinggi. So, pumunta kami sa ospital, mga minamahal. At doon nalaman, mga minamahal, doon sa laboratory na, hallelujah, nag-positive ako sa COVID, mga minamahal. Kaya ang sabi sa akin ng doktor, Kuya, kung hallelujah, i-refer kita sa Region 1 Hospital o kaya doon sa Bulingit Provincial Hospital, mga minamahal. Kaya sabi niya sa akin, baka doon sa waiting area, mga kuya, marami doong pasyente, baka doon palang babawian na kayo ng buhay. Pero kung gusto nyo dito sa private kuya, kailangan maghanda kayo ng 500 to 700,000 good for 10 days treatment. Kaya sabi ko sa doktor, Dok, wala po akong ganong kalaking pera. Hallelujah. Patuloy kaming tumawag dito, mga minamahal, sa ating pastoral house. Hallelujah. Sinama kami sa prayer. Hallelujah, na ating mga beloved pastoral workers. At sabi sa akin ng doktor, sige, doon na lang kuya sa bahay ninyo. Titingnan namin yung bahay ninyo kung pwede ba kayong doon ay home care na lang namin. So, hallelujah. Doon ako sa bahay, home care, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na kuya, hallelujah, kinahabagan niya, dinugtungan niya pa ang aking buhay, at nandito ako sa inyong harapan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagpatotoo, hallelujah, na ang Diyos sa ministeryo ito ay totoo at buhay. Siya ang great provider, hallelujah, at great physician. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Man, Jesus. praise the Lord, Sa praise the Lord. lahat ng mga pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat,
ang pagpapalang espiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Muli natin palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hallelujah. God bless po sa ating bilabad mahal na kapatid, ating bilabad Brother June Amaro. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutong yan. Grabing pagpapala. Ngunit may mga grabing pagsubok. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit masama at mabuti ayon sa ating paningin. Hallelujah. Ngunit ang lahat ng mga bagay na yan, nilaan ang ating pinakamamahal na Panginoon para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And now, amen, praise the Lord. Tayo po ay manamahal, tumayo, manamahal at makipagpuri sa makalangit na awitin ng ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Bago po kami umuwi na makalang inaawitin sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Youth and Singles Choir, kami po ay taos-pusong bumabati sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida or Mama Dear na isang advance happy birthday po. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Jesus, you are mine. Jesus, you are mine. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I know who I am. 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 I am yours. I am yours. And you are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song of praise in me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are mine. I know, I know, I know, I know, I know. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am. Say I know. I know who I am. I am yours. You are mine. Jesus, you are mine. You are mine.
am forgiven. I am your friend. I am accepted. I know who I am. I am secure. I'm confident that I am loved. I know who I am. I am alive. I've been set free. I belong to you, and you belong to me. Oh, oh. I know who I am. Say, I know who I am. I know who I am. I am good. I am good. I know. Oh, oh. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. Oh, oh. I am yours. I am yours. You are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. We pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear a spoken need. You love us way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life never your mercies in disguise? Hallelujah, hallelujah. Your voice to hear, and we cry in anger when we cannot feel you near. Without your goodness, without your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each day
desperately, and know that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your needs? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds us heart that this is not What if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life, the rain and storms in this night, are your mercies in disguise? Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating mga beloved youth choir sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na kung ating nanamnamin ang papuring awit na yan, mga minamahal, talagang tunay na ang ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng awit na yan ay nangungusap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang dobleng paggalang to the man of God, beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, and we always remember and cherish the blessed teachings and memories of our beloved assistant pastor Lina C. Almeida, at ating pinapaabot ang isang mapagpalang hapon na po sa ating beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang isang mapagpalang kaarawan sa ating minamahal at iginagalang na beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jade Ocampo. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo, at sundan po siya ng ating beloved John Aquino. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po sa inyong lahat. Ako po ay bumabati po sa ating, una po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa magandang Praise the araw Lord. na po ito. At ganoon din po sa ating, sa lahat po ng worker na naka-assign po dito. Magandang
tanghali na po. Ganon din po sa ating ordained preacher, Kuya Buboy po, sa Sister Information. Sa lahat po ng choir, lahat po ng finest, youth choir, and children's choir po, at sa lahat po sa inyong brethren po. At ganoon din po ako po'y bumabati sa ating beloved pastor, bagamat wala po sila dito. Ganoon din po sa kanyang buong pamilya, sa kanyang beloved children. And ganoon din po ako po'y gumiginita po at gusto ko din pong alalahanin ang mga turo at aral ng ating mahal na pastor, ang ating Mama Dear, at bumabati po ako sa kanya ng happy birthday po sa kalangitan. Bagamat po wala po siya dito, alam ko po nanatili po ang mga turo at aral po ng ating mahal na pastora sa ating mga puso. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang paggabay po sa amin papunta po dito from Pampanga, papunta po dito sa Pangasinan. Ganoon din po ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa kanya dahil sa tunay po na ginamit niya po ako bilang mga awit. Alam ko po ako po hindi po karapat-dapat dahil noong una po hindi ko po kilala ang Jesus Miracle, hindi ko po alam ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po isang sagradong Katoliko po talaga ang kinalakihan ko. Ang nanay at tatay ko, every Sunday po kami ay nagsasamba po sa Katoliko na simbahan. Ganoon din po ako po ay halos araw-araw nung lumaki na po ako, halos araw nagro-rosarya po ako. Halos araw-araw po nung malaki na po ako, may sarili na po akong kita, may sarili na po akong pera. Halos araw-araw pupunta po ako sa bahay-sambahan ng malaking simbahan na yan at pumupunta po ako dun sa tabernacle na yan na sinasabi nila. Ako po ay humihiling po at nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi po ako ng kapayapaan sa puso at isipan. Bagamat sobra po ang pagmamahal ng aking mga magulang. Tatay ko at nanay ko, talaga pong baby po ako. Ngunit hindi ko po makita ang tunay na kapayapaan sa puso ko. Pagtunay na pag-ibig po sa aking sa kapwa. Halos araw-araw po nakaluhod po ako. Sinusubsob ko po yung mukha ko sa tiles po doon sa tabernacle para malaman ko lang po na nandun siya at maramdaman siya. Ngunit sa haba ng panahon na po yan, nung medyo matanda na po ako at nakilala ko po yung beloved husband ko, sobrang hindi ko alam bakit kinabagan pa ako na mahal na Panginoon. Alam kong papunta na po ako sa hindi magandang kung ano po yung gawain ko po talagang papunta ng impyerno. Ngunit ang mahal na Panginoon, tunay at dakila, nakikita po yung puso natin at kung hingi po tayo sa Kanya ng kahabagang kapatawaran, tutulungan niya po tayo. Tunay na kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat po yung beloved husband ko, 1994 ko po siya nakilala, kakasave din lang po niya, nahigit ko po, hindi po niya po ako agad dinala dito sa gawain na to. Ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoon, nung nakilala ko po siya at nagpabautis po ako, na first love po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-resign po ako dun sa trabaho ko sa Maynila at nung lumipat po ako dito sa may Pampanga kung saan titira po kami sa isang kubo. Kung saan nandun po sa kubo na yun yung kapayapaan na naranasan ko dahil araw-araw ginagawa. Naturuan po ako. Pumasok po sa puso't isipan ko na dapat magpupuri lang po araw-araw. So sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon, yun po yung pinapagawa niya sa akin. At doon po, hindi ko po naalala na hanggang ngayon na nahirapan po kami o nahirapan po ako kahit mag-isa po ako. Kasi po, kasama ko po yung beloved husband ko po at buong pamilya po niya. Hindi ko po na naisip na malalayo ko sa mga nanay tatay ko na nag-aaruga sa akin na halos araw-araw. Ultimo papaligo ko, pagkain ko sila po nag-aasikaso. Ngunit kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, tinulungan niyo po ako. Tinuruan niyo po ako magpuri, manalangin po sa Kanya hanggang sa magkaanak po ako. Tinulungan niyo po ako hanggang sa pagpalaki po ng aming anak. May mga oras din po, may mga time po na, may isang time po na naghahanap po ako ng 25 sentimo po para bibili po kami nung tinapay na bilog na yan.
kasi kulang po yung 6 na piso po yun, kulang po ng 25 peso, 25 sentimo. So yung po hinahanap ko po yan para lang po makakain po kami noon. Tapos yung po, ang ano lang po namin, itlog, lahat po. Pero sa kahabagan po na mahal na Panginoon, every time po na kailangan namin kumain, meron po siyang pinaprovide. Hindi po kami nagkukulangan, hindi niya po kami pinagkukulangan dahil wala na po talaga kaming trabaho. Ngunit sa kahabagan po ng ating mahal na Panginoon, hindi ko po alam. Sa kanyang, alam po ni Kuya Buboy na sa kahabagan po natin pinakamamahal, pinag-start niya po kami ng isang business na hindi po namin alam saan po namin kinuha dahil wala naman po kaming pera. Kung sa kahabagan po na mahal na Panginoon, bigla po nag-start yung business na yan at ngayon po kahabagan, pinagpala na po kami ng mahal na Panginoon. Meron na po kaming pagkain na nakakain sa araw-araw, minsan sobra pa po at nakapagbibigay po. Hindi po kami, nakapagbibigay po kami. Sa kahabagan po na mahal Panginoon, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil hindi ko po naubos may isip na ganito po ang bibigay sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon kung saan makakapunta po kami dito ng malaya, makakapunta kami sa lugar na gusto namin. May sasakyan po kaming ginagamit, may bahay po kami na maganda, may maganda pong hinigan. Dahil yan po ay dahil sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah. Kaya ito po hindi naman dumating ng bigla-biglang. Ito po inabot po ng matagal na panahon hanggang lumaki po ang aking anak. Natatandaan ko po sa puso ko, sa isip ko, natandaan ko po ang sinabi po ng ating ordained preacher, Kuya Buboy. Sabi niya, huwag ka pong titingin sa tao, tumingin ka po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil ako po, alam ko po, yung kinalagyan ko po noon, hindi po yung sitwasyon na pinanggalingan ko. Sobrang malayo po sa pinanggalingan ko na may trabaho po ako, may pera po ako, may lahat po ako na pwede kong gawin para sa sarili ko. Ngunit nung nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon, tinuruan niyo po ako na yung pala pong kapayapaan, hindi po yan nakikita sa kung saan na meron ka na gusto mong material, kundi doon sa kapayapaan na gusto mo po siyang sambahin, gusto mo po siyang tawagan, gusto mo siyang papurihan, pasalamatan, yun po yung kapayapaan na binigay niya po sa akin. Ganun din yung pag-ibig po na hinahanap ko, andito po, kasi po hindi ko talaga po makita sa puso ko ang pag-ibig. Pag nainis po talaga ako, galit po ako, ganun po kahit sa mga magulang ko. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala pong matigas na puso, wala pong salbahing isip, wala pong salbahing puso. Kahit na nagkamali ka ng isang saglit, hihipuin ka na mahal Panginoon. Kung hindi ka hipuin, papapaalahanan ka para ituwid ka lang po. Ganun po ang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hindi po siya ang Diyos ng ating material. Siya po yung Diyos ng ating spiritual na pagpapala. Spiritual na doon pa makikita natin yung kaluwalhatian niya sa ating pamumuhay. Yung buhay po nakita ko, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa pag-ibig na to, nanilagay niyo po sa puso ko. Sa kanyang pagpapalang kapayapaan sa puso ko, sa mga pangunawa po na tinuturo niya. Ganun din po ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ginagamit din po ako bilang mga awit at bilang magtuturo po sa mga bata sa Bible study. Ganun po, habang nagba-Bible study po ako, talaga patunay ang mga salita ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa ating Biblia. Pag binasa mo po yung Biblia, makikita mo po yung kaduruan niya. Sobra po ang pagmamahal niya sa atin. Mauunawaan po natin, kahabagan po na mahal na Panginoon, nadagdagan po yung kaalaman ko kung ano po yung nais niya sa atin, yung pag-ibig niya po sa atin. So, ang pagbasa po natin sa ating mga Bible, kahit nasa bahay po tayo, napaka-importante po talaga po siya. At ganun din po, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon binigay niya po sa akin tatay. Ang tatay ko po, hindi po siya saved since nung 2015 po kasi kinuha ko siya dahil may sakit po siya. Yung po, bago po ko siya kinuha, nag-pray na po ako mga years ago po, bago 2015 na
sana po, yung po yung wishlist ko na sana po makasama ko ang tatay ko. Ako na lang po magbabantay sa kanya o kasama ko siya bago po niya kunin to. Kasi 87 years old po siya nung kinuha siya. 87 years old na po siya nung kinuha siya. So, answered prayer po ko. Tunay na nararamdaman ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumutugon po sa ating mga panalangin. At ang bonus pa po doon, talagang nakakasama ko po siya sa gawain. Hindi po siya naging bedridden. Nagkaroon na lang po siya na hindi po nakakadalo nung talagang mga 1 buwan o 2 buwan po siya na talagang kukunin na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit bago po siya kinuha, binigyan niya na, pinasabi na po sa akin, kinalambante na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon na nakasama ko po ang aking tatay. Isa po din po na papasalamatan ko ay ang pagkaroon ko din po ng apo na bagamat po talaga sa aking age po talagang 54 years old na po ako. Sabi ko sa mahal na Panginoon, gusto ko po makalaro ang aking magiging apo. So kahabagan po ng mahal na Panginoon, binigyan niya po kami ng 1 buhay na to. Yan po yung aking apo na unang apo ko na binigay niya po sa akin. Kaya yan po yung pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pero hindi po pinasasalamatan ko po siya sa araw-araw na kanyang pagbibigay sa amin. Araw-araw na patnubay sa aming pagtatrabaho, sa aming araw-araw na gawain. Ganon din po sa pagnubay niya sa aking anak, sa aking asawa, sa aming buong pamilya. Tunay po napakasarap ng magpurin, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maglingkod po sa Kanya. Tunay nagpapasalamat din po ako sa Kanya kasi dahil po sa ating mga kahinaan din po, pwede po akong minsan po nakalimutan, minsan po talagang hirap na hirap po ako itong gumising para magpuri. Ngunit sa kabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, siya na po mismo gumigising para magpuri po ako. Para po sambahin siya, purihin po sa araw-araw. Kasi yan po yung pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi niya po pinangahawakan niya po kami mag-anak. Pinangahawakan niya po kami sa lahat. Kaya po ako nagpapasalamat sa lahat po sa spiritual, higit sa lahat sa spiritual. Lahat po napasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. God bless po sa ating beloved Sister Jude Ocampo sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na talagang sila po ay pinagpala na talagang mula ng natagpuan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang nakamtan ang kapayapaan, ang pag-ibig, ang lahat ng kanilang pangangailangan. Ito ay ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil kung tayo mga minamahal sa ating buhay, kung ating natagpuan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, we have everything. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at tanging ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay talagang totoo at talagang siya ay mapagpalas sa ating buhay. Talagang tunay na sa ating paglilingkod. Tayo ay magpatuloy lamang dahil ang ating Diyos ang nangako sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa oras na ito po ating samahan po ang ating mga beloved kapatid sa kanilang beloved mga special number sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Sister Special Number. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. I also give double honor and respect sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, sa kanila pong mga minamahal po ng mga anak. Bumabati rin po ako sa ating pong minamahal na mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher at sa lahat po sa inyo po mga minamahal. Praise the Lord po. July 28.
ang lahat po ang buong kongregasyon at ang lahat ng mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay galak na galak kapag sumasapit ang araw nito. Dahil sa araw po na ito, isinilang po ang nagsilbi at hanggang sa ngayon ay nagsisilbi pa rin pong ina ng ating pong espiritual. Mga minamahal, praise the Lord. Magpahanggang sa ngayon, tayo po ay higit na nagpapasalamat dahil po ang kanila pong mga turo at aral ay talagang isinabubuhay po ng bawat isa po sa atin. Kaya tayong lahat po mga minamahal ay patuloy po na pinaghahawakan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord po. Kaya po sa mga oras na to, kami pong lahat na nandirito ay mag-aalay po ng mga makalangit na awitin para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang aming pong pagselebra, bilang ating pong pagselebra at pagkilala po sa birthday po ng ating pong beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Happy birthday po. Praise the Lord. Just like us, following Jesus. All over the world, people just like us, calling your name, living in your love. All over the world, people just like us, we're following Jesus. Every nation, bar, and tongue will bow down to His name. Every eye will sing, every ear will hear your name proclaim. This is gonna be our cry until you come again. Jesus is the only way by which man can be saved. All over the world, people just like us are calling your name, living in your life. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your life. All over the world, people just like us are following Jesus. We're worshiping Jesus. We're following Jesus. We're worshiping Jesus. Makes you wanna dance, makes you wanna sing, makes me wanna sing, makes you wanna shout all about it, shout all about it, shouting that Jesus is King. Makes you wanna dance, makes me wanna dance, makes you wanna sing, makes me wanna sing, makes you wanna shout all about it, shout all about it, shouting that Jesus is King. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are following Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your love. All over the world, people just like us are calling you Jesus. All over the world, people just like us are calling your name, living in your life. All over the world, people just like us are calling you Jesus.
Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. When I was just a child, there I learned so many things that carried me through life. She told me about Jesus and how he died for me. She taught me many scriptures I still quote from memory. When I climbed down to run and play, as children always do, she got down on those knees and prayed till she prayed through. When she bows before the throne, holy angels spread their wings when Mama prays. She knows how to pray. When she lifts her voice to heaven, Mama always takes the time to mention me. So that she prays for me. Only God knows where I'd be without the battles that were won on Mama's knees. She always gives her Bible. She always gives her Bible close by her side. Many pages understand, many verses underlined. She stands upon those promises when she chooses to pray. When the word falls apart, she helps me keep the faith. I've seen tears of sorrow for loved ones found by sea, until they bow back to God. She'll be on her knees and care. When she bows before the throne, holy angels spread their wings when Mama prays. She knows how to pray. When she lifts her voice to heaven, Mama always takes the time to mention me. I'm so glad he prays for me. Only God knows where I'd be without the battles that were won on Mama's knees. She's a woman of faith, and she shows me how to live. Lord, help me to be a prayer warrior that she is. Lord, the throne
Only God knows where I'd be without the battles that were won on boundless seas. Only God knows where I'd be without the battles that were won on boundless seas. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved choir sa kanilang special number na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Aquino. At sundan po siya ng ating beloved sister Jelly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bago pong lahat ng pinakamataas na puri, paglatay pagdadakila, isa ating pinakamalaping Zeus, the whole honor, kalapot sa Pastor Willie Saralambeda, sa mga pag-alala ng trunggilan ng Pastor Linas Almeida Persged, and whole family of Almeida Children, maging sa lahat po ng beloved elders, sa lahat po ng beloved manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katawang kanilang mahal na anak, Persged, ating beloved Sir Divine, maging sa ating mga kapatiran, datihan man baguan, magandang hapon na po ang Persged at maging sa ating sa lahat po maminamahal, nang nanood po maminamahal Persged ng webcast, maging sa Facebook maminamahal, sa YouTube, sa ibang dagat Persged, sa ibang dagat Persged, magandang oras po sa inyo Persged. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Ako po yung maminamahal na bigyan muli ng ating pinakamamalapay Jesus, pasalamatan sa lahat ng pagpupuri ng bagay maminamahal na pagpapala na dati-rati maminamahal. Ako po isang alipin maminamahal ng bisyo, maminamahal ng pag-intake ng drugs, maminamahal yung pagmamariwana, na talagang nariyan, diyan po nasira yung aking buhay, na talagang grabe maminamahal ng pagsubok na binigay ko sa aking lahat ng loved ones, na ako'y itinatakwil na maminamahal Persged. Dahil sa kamuraang edad ko maminamahal, maging sa elementary, natutunan ako magbisyo, magsinungaling sa aking magulang. Pinagnanakawan ko sila maminamahal para may pabisyo lang maminon Persged, maging sa aking mga kamag-anakan na talagang nariyan yung kanilang mga alagaing hayop, ipinagpapalit yan sa pagmamariwana maminamahal. Grabe Persged, talagang dumating yung ponto maminamahal na magalit na sila sa akin, na sinabihan ako ng isang tiyuhin ko maminamahal na sabi nila, pag hindi lang kita kamag-anak, matagal ko nang itinuwid yung dalawang paa mo, sabi nila Persged. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, mayroong isang kapatiran maminamahal na nag-share maminamahal na talagang kakaibang maminamahal, hanggang sa nung hinipo na ang ng ating pinakamamalapay Jesus Persged, nariyan maminamahal. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. June 6 maminamahal, 1998 Persged, nandun maminamahal. Nabutismon mo ako maminamahal sa pangalan na ipinalapay sa tubig, sa pangalan natin pinakamamalapay Jesus. At doon na po tumubo maminamahal ang pananampalataya hanggang sa nagtuloy-tuloy Persged ng pagdalo maminamahal. Iba't ibang himala Persged na nangyari sa aking buhay hanggang sa dumating yung maminamahal ng panahon maminamahal na makita ng aking loved ones maminamahal na ako po maminamahal ay totoong binago ng ating pinakamamalapay Jesus. Grabe maminamahal ang pagpapala, maminamahal sunod-sunod Persged. Dati-rati maminamahal, talagang grabing hirap ng aming buhay. Dumating sa punto maminamahal na lugaw na lang yung aming kinakain Persged. Tapos sasabawan lang ng asin maminamahal, na talagang nandun maminamahal na grabing hirap maminamahal. Pero nung ako'y makakilala sa banal gawain ito Persged, nandun pinasagana tayo ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay Persged. Nandun maminamahal, pinagpala yung bang lingkod ng Persged, isang patutong maminamahal. Nung mga nakarang buwan, Persged, na talagang nakarang linggo lang maminamahal, yung bang lingkod ay nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus dahil nadako po ako sa dako po ng kulyon na naroon na pinagpala maminamahal dahil di ko sukat akalain maminamahal. Yung bang lingkod ay maminamahal ay mapasama po maminamahal sa
sa crusade, maminumhal na talagang nariyan, maminumhal, bihira, maminumhal ang pasama, maminumhal. Aminim ko naman po, maminumhal, Presbyed. Minsan nagkukulang tayo, maminumhal. Minsan di tayo nakakadalo dahil minsan nagawa ng trabaho, maminumhal. Ngunit salamat pa rin sa ating pinakamal sa kahabagan, maminumhal. Nandun maminumhal, pinarating kami ng lahat, Presbyed. Talaga nandun, grabing kapayapaan, maminumhal yung aming paglalakbay. Dahil maging yung mga sanlibutan na nandun na aming naririnig, sabi nila, kakaiba daw yung biyahe namin, maminumhal, dahil nung nandun kami sa Tugo, maminumhal, naririnig po namin yung usapan ng mga sanlibutan. Sabi nila, iba yata yung biyahe ngayon. Dahil mga panahon na yun, dapat tagbagyo na, tapos tag-ulan, maalon sa dagat. Ngunit maminumhal, nung bumiyahe kami, grabing napakapayapa ng dagat. Presbyed, hanggang sa dumating kami, maminumhal, na talagang nandun, pinarating kami ng ating pinakamamalapay Jesus. Dumawang po yung bangka, maminumhal namin ginagamit, Presbyed, sa dako ng kulyon, maminumhal. Nung natapos po namin maminumhal na mabuhat lahat ng gamit, Presbyed, at mapunta na kami sa yung ating inirentahan, maminumhal na bahay, Presbyed. Nung naipasok na namin lahat, doon pa lamang bumagsak ang malakas na ulan. Salamat sa ating pinakamalapay. Tapos dumating yung time, maminumhal, nagkaroon po tayong banal gawain doon, Presbyed. Praise the Lord, hallelujah. Talagang sa una, maminumhal, grabe nga. Talagang challenging, maminumhal, dahil nung napadako tayo doon, talagang parang back to pioneering tayo, maminumhal, walang gamit, Presbyed. Ngunit sabi nga, maminumhal, tinuruan tayo nating ginagalang Pastor Wildy Sardalmeda, na sabi nga, maminumhal, lahat ng bagay ay may kaparaanan, Presbyed. Nandun manampalataya lang tayo sa ating pinakamamalapay Jesus, Presbyed. Nandun, maminumhal, na nagkaroon po tayo ng venue. Sa una, maminumhal, napakahirap. Dahil napakahigpit ng kulyon, maminumhal. Kung dito ay malayang-malaya tayong makagala-gala, maminumhal. Doon kailangan nila ng vaccine card, talagang grabe, napakahigpit, maminumhal. Buti na lang, maminumhal, naging Kristiyano tayo, maminumhal. Meron po tayong permit na hinahawakan, maminumhal. Sabi po ng hepe doon, pag sinong manita sa inyo, tumawag lang kayo sa aming hotline, maminumhal. Talagang salamat sa ating pinakamamalapay. Gumagawa talaga ang ating pinakamamalapay ng kaparaan na maminumhal. Hanggang dumating yung punto na kami mag-sounding na maminumhal, Presbyed. Meron pa kami napuntahan doon, maminumhal, napakalayang lugar, Presbyed. Nang aming dala lang ay isang tricycle lang, maminumhal, na tinatawag nila ay chariot, maminumhal, dahil pwedeng magsakay ng 12 katao, maminumhal. Na talaga nandun, maminumhal, na pagdating namin doon, sabi ng ating mahal na kapatid, kasi 3 rota kami, isang sa gitna, doon sa gilid, maminumhal, sa lubong na lang para mabilis yung Presbyed. Alam yung maminumhal, nung pagdating po namin doon, talagang napakatahimik. Sabi ko nga, maminumhal, pag magbo-burst ka doon, maminumhal, talagang hindi ka mananalo kung di batihan lang, maminumhal. Mayroon silang alam, maminumhal, dahil sila ay kapatiran ng yung PMA, maminumhal. Marunong sila sa burst, maminumhal. Kumbaga alam nila yung pag-bali-balikuin, maminumhal yung salita ng ating marunong sila sa burst, marunong sila sa Biblia, maminumhal. Wala nga lang sila sa katotohanan dahil nag-short pan pa sila, maminumhal, wala pa sila sa kabanalan. Presbyed, alam niyo, maminumhal, ang ginawa namin, maminumhal, sabi nga, wisdom from above, maminumhal, bibigyan tayo ng wisdom, maminumhal. Patotoo, maminumhal. Sa patotoo, maminumhal. Makikinig po sila. Salamat sa ating pinakamamalapay. Alam niyo, maminumhal, nung nagpatotoo kami, maminumhal, talagang grabe, manghang-mangha sila, maminumhal. Yung mga may alam sa Biblia, maminumhal, tumahimik niya, maminumhal. Hindi po sila nakipagdebate, maminumhal, na sabi nga nila, kakaiba daw ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil totoo daw talaga, maminumhal, na kumikilos talaga ang ating pinakamamalapay. Si Presbyed, nandun, maminumhal, may mga na-save na mga pastor, Presbyed, na aking napuntahan, maminumhal, bang lingkod. Dahil sabi ko, Brad, bait, ayaw yung pumasok dito. Sabi nila, ay, delikado diyan, kuya. Sabi nila, walang delikado sa ating pinakamamalapay Jesus. Pagkasama mo ang ating pinakamamalapay Jesus, walang delikado. Presbyed, alam niyo, maminumhal, madalit sabi, punta ko, maminumhal, nakita ko yung isang tao, maminumhal, kala ko, simpleng membro lang, maminumhal. Yung pala yung pastor nila, Presbyed. Nag-aayos po siya ng yung kanilang daanan doon sa tulay, maminumhal, dahil nababakbak yung mga kahoy. Madalit sabi, sinirang ko siya, maminumhal. Sabi niya sa Pulitos, ano ba yung paanyaya na yan? Sabi niya, panibago na naman bang relihiyon yan? Sabi ko, hindi po to religious. Sabi ko, mga kapatid, ito'y paanyaya para sa mga nangangailangan ng tulong ng ating pinakamamalapay Jesus. Tapos nagpatuto ako, maminumhal. Dati-rati, kuya, kailangan ko rin ng tulong ng ating pinakamamalapay Jesus. Dati-rati akong gumagamit ng pagmamariwana.
Pero nung nakilala ko yung banal na gawain niya ito, binago ako ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Talagang Praise the Lord. bumilos ang ating pinakamamalaking buhay. Alam niyo mga na mahal, kailan ba gaganapin ang yung banal na gawain, ay banal na kursada, sabi niya. Sabi ko, gaganapin po ito ng July 1 hanggang 2 hanggang 3, sabi ko. Pag di po kayo makakapunta ng 1, pwede naman po kayong pumunta ng 2 hanggang 3, sabi ko sa kanila. Kinakailangan na makupunta niyo mga kapatid dahil sabi ko nga dito, totoo talaga ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay buhay. Alam niyo mga minamahal, hindi ko sukat akalain maminamahal. First day pa lang ng ating kursada maminamahal, talagang nandun, nakita ko po siya sa harapan, nagpupuri sa ating bagamat pastor siya maminamahal, pero siya na lang po siya maminamahal na nasave sa banal na gawain ito, First God, at nagdala pa maminamahal na sabi nga ay nasa 18 maminamahal na pamilya na talagang salamat sa ating pinakamamahal sa kapangyarihan niya, walang imposible sa ating pinakamamahal. Basta manampalataya ka lang, First God. Nandun maminamahal hanggang sa nung nag-crusade na maminamahal, meron pong nagpatutuon, First God, nagpatutuon maminamahal. Membro po siya ng komando, maminamahal, na talagang grabe maminamahal ang membro ng komando. Kung maalala niyo po maminamahal ang isang balita maminamahal, na isang Korean maminamahal na pinasok ng mga komando maminamahal, walang itinira kahit sanggol maminamahal, sinunog maminamahal, at yung mga katulong pinagpapatayan maminamahal, maging yung kanilang amo pinagpapatayan, First God. Nakuha nila ay 4 million maminamahal na pera, First God, nang dahil sa pera pinagpapatay yung Koreana at Koreano na yung maminamahal. Nandun maminamahal, isang mahal kapatid, na-save maminamahal, sabi nga niya, sa kanyang buhay na patuto, kahit na marinig ako ng aking mga membro, wala akong hinakatakutan na sa mga oras nito dahil natakpuan ko na yung banal na gawain ng ating pinakamamahal pa yung at binago ako, sabi niya maminamahal, grabe maminamahal. Pag nakita niyo maminamahal, talagang totoo talaga ang Diyos natin ay nagbabago ng buhay. Isang mamamatay tao, binago ng ating pinakamamahal pa yung si First God. Meron pa maminamahal, yung pastor maminamahal ng tinatawag nila na iba yung pananampalataya nila, First God, dahil sila sumasamba maminamahal sa mga Buddha maminamahal. Nandun yung First God, sila rin po maminamahal, tinawag ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kompletong sangkap maminamahal, meron pang albularyo yung First God, espiritista maminamahal. Marunong po siya maminamahal sa espiritista maminamahal. Payat siya na tao maminamahal, mahabang buhok, pero isang espiritista, marunong po siyang mag-albularyo maminamahal. Alam niya kung kinukulam ka o hindi, First God. Alam niyo po maminamahal, nung una, talagang nag-observe siya kasi pinagtatawanan siya ng mga baguhan din, maminamahal na mga kabataan. Dahil mahabang kanyang buhok, akala nila siguro medyo silahis siya. Pero hindi siya silahis, lalaki siya. Espiritista nga lang siya. First God, alam niyo mga maminamahal, nasa harap po siya. Nung una, maminamahal, mag-isa niya lang, maminamahal na dumadalo. Pero nung second day ng crusade, maminamahal, nagdala na po siya ng 5 kaluluwa, maminamahal, na talagang sabi niya, maminamahal, yung kaparehas niya na espiritista, maminamahal, sabi niya, totoo talagang Diyos dito ay makapangyarihan, sabi niya. Talagang sabi ko, nabibless ako maminamahal dahil yung siya mismo ang nakasaksi na ang Diyos natin sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay sabi nga niya, ay makapangyarihan sa lahat. Ibig sabihin maminamahal, nararamdaman niya na ang ating Diyos ay buhay. Praise God. Nandun maminamahal na talagang grabing pagpapala maminamahal, praise God, hanggang matapos yung banal na kursada maminamahal. Sabi ko nga maminamahal, yung kapuspusan maminamahal simula sa pag-joyful maminamahal hanggang sa matapos yung banal na gawain maminamahal, halos hindi maputol-putol maminamahal, praise God. Kung talagang bibigyan mo pa ng pagkakataon maminamahal, kayang-kaya mapuspos sila maminamahal hanggang gabi, praise God. Pero salamat pa rin sa ating pinakamamahal, praise God, nandun ang paggabayad patnubay ng ating pinakamahal sa unat panalangin na ating ginagalang mga pastor, praise God. Kaya lang ka po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamahal, praise God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Jan Aquino sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay na talagang makapangyarihan at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jilly Ferrer. At maganda na po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na
Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa atin pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At samantalahin ko na nga rin po ang mabati po ang ating pong beloved Assistant Pastor yan sa ating pong po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na pinagalob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po siya sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po mga minamahal na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po ay ang inyo pong abang lingkod po mga minamahal ay kasama nga po mga minamahal sa dumako rin po sa Palawan po mga minamahal magdaos po ng mga minamahal. Tunay nga pong napakalaking pagpapala po yan sa inyo pong abang lingkod. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan. Alam niyo po mga minamahal, masariwa ko nga rin po ang pagpapala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dun sa krusada po na yun po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kada inaalala ko nga po mga minamahal yung naging pagpapala po sa amin doon po sa krusada po na yun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, unang-una po pong naaalala po mga minamahal ang tunay na galak na pinagkalaw po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal dahil nga po ang inyo pong abang lingkod po ay kasama po sa pinagpala po mga minamahal na mag-assist po sa mga baguhan po nung krusada po na yun po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kitang-kita ko po mga minamahal kung paano po ang lahat po ng mga baguhan po mga minamahal ay uhaw na uhaw po talaga sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, first day pa lang po mga minamahal. Alam niyo po, habang kami nga po mga minamahal ay habang kami po ay nagpupuri po mga minamahal, kasama ko po ang beloved na daughter po ng ating pong beloved ordained preacher. Alam niyo po mga minamahal, habang nagpupuri pa lang po kami sa amin pong kwarto po mga minamahal, grabe mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil grabe kong magtaasan ng mga balahibo ko po sa katawan po mga minamahal. Tunay po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kasama po namin po talaga mga minamahal. Alam niyo po, ang gamit lamang po namin noon mga minamahal, naririyan nga po na pinapaulit-ulit lamang po namin yung papuring awit po, gamit po yung cellphone po mga minamahal. Ngunit tunay po na totoo po ang sinasabi po nila mga minamahal na hindi po talaga kailangan ng kahit na anong instrumento, basta tunay po ang puso na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sasamahan po niya tayo lahat. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po nung first day nga po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay kasama po sa na-assign po mga minamahal sa mga baguhan po mga minamahal. Alam niyo po, yung mga baguhan po natin na yan po mga minamahal, grabe yung kagalakan nila mga minamahal. Alam niyo po kung paano ko po nasabi mga minamahal dahil nga po, ang amin pong bautismuhan po noon mga minamahal ay dagat po yan mga minamahal. Alam niyo po yung mga baguhan po natin na yan po mga minamahal, tinatanong po namin sila dahil nga po ang amin pong dala nga po na bathrobe po mga minamahal, limited lang po yung dala po namin na bathrobe. Alam niyo po mga minamahal, ang unang tanong po namin palagi po sa kanila ay kung gusto daw po nilang magbihis po muna bago pa sila makapagpabautismo. Ngunit grabe po mga minamahal dahil yung mga baguhan po na to mga minamahal, sabi po nila na hindi na kailangan, sige magpapabautismo na kami ngayon na. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi po nila iniisip mga minamahal na mababasa po ang kanilang damit po mga minamahal at uuwi po silang basa mga minamahal. Ngunit ang kagustuhan po nilang magpabautismo at talagang nandiyan, kitang-kita po mga minamahal. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus at minamahal, ang inyo pong abang lingkod po mga minamahal ay pinagpala po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na mag-assist po mga minamahal sa mga children's choir po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung second day na yun po mga minamahal, tunay nga po na meron po akong napapansin po na isa pong baguhan po mga minamahal na grabe po talaga yung tigas na po ng kanyang puso po mga minamahal. Alam niyo po, dumating po siya sa krusada po natin ng nakasando po yan mga minamahal. Hindi lang po basta sando po mga minamahal, may butas-butas po yung sando po na kanya pong suot-suot po nun mga minamahal.
Alam niyo po, habang tumatagal po mga minamahal yung gawain po natin ang ating pong krusada mga minamahal, makikita po mga minamahal na unti-unti po siyang pumupunta sa harap, nakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, nung pagdating po ng children's choir singing po mga minamahal, yung baguhan po na yan mga minamahal, na grabe po ang tigas ng puso, grabe po lumuha sa pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya grabe mga pagpapala po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kinabukasan po mga minamahal, yang baguhan po na yan mga minamahal. Nung nakaraang araw po mga minamahal, nakasando po siya. Nung kinabukasan mga minamahal, nakapolo na po siya mga minamahal. Kaya grabe pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat po ng mga pag-iingat at pagpapala po sa amin po mga minamahal. Dahil kung tutusin po mga minamahal, alam niyo po, grabe po talaga yung gawa ng kaaway po mga minamahal. Dahil nga po, kung iisipin po mga minamahal, yung mga maliliit na bagay po mga minamahal, naririyan po na makikita po na para bang pinipigil po mga minamahal ang mga anak ng Diyos na magdaos ng krusada. Dahil nga po, kahit po yung mga ilaw lamang po mga minamahal, naririyan nga po na nagkakaroon pa po ng aberya po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nadaos po mga minamahal ang krusada na yan ng matiwasay at tunay nga po na pagpapala po sa ating lahat. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po, nung krusada po na yan po mga minamahal, isang napakalaking pagpapala po sa inyo pong abang lingkod po mga minamahal. Dahil nung second day po niyan mga minamahal, ay idinaos ko rin po ang akin pong kaarawan. Kaya tunay pong grabing pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagpapala po na hindi lamang po ibinigay sa atin pong mga beloved na kapatiran at mga baguhan po mga minamahal, ngunit maging sa amin din po mga minamahal. Dahil grabe mga minamahal, kung iisipin mga minamahal, sobra-sobra po yung kagalakan na ipinagkalo po ng ating pong abang lingkod. Alam niyo po mga minamahal, bilang tao po mga minamahal, naririyan nga po na meron pong mga pagkakataon na nanghihina rin po ang inyo pong abang lingkod. Ngunit mga minamahal, nung krusada na yun mga minamahal, grabing pagpapala. Ipinaalala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang unang pag-ibig po na Kanya pong ibinigay po sa akin mga minamahal. Grabe. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkatapos po ng krusada na yun mga minamahal, grabe yung kagustuhan ng inyo pong abang lingkod na muli pong makataos po ng kawain po mga minamahal. Dahil nga po parang hinahanap-hanap po ng inyo pong abang lingkod yung pagpapala at kasiyahan po na yun mga minamahal. Grabe mga minamahal. Hanggang po mga minamahal nung pumunta na nga po ako ng Maynila po mga minamahal. Dahil nga po doon po sa Maynila po mga minamahal, napakarami po yung talagang kitang-kita pa rin po yung takot po mga minamahal ng mga tao sa COVID po mga minamahal. Dahil nga po nasa pandemya pa rin po tayo. Alam niyo po mga minamahal, habang nakikipag-usap po ako sa kanila po mga minamahal, hindi ko po talaga napigilan na ipatotoo po ang mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam niyo po mga minamahal, lahat po sila mga minamahal, manghang-mangha po mga minamahal. Dahil hindi po sila naniniwala mga minamahal na tayo po ituloy-tuloy pa rin po sa ganitong mga gatherings po mga minamahal. Dahil nga po, nung panahon ng pandemya po mga minamahal, lahat po buong mundo po mga minamahal ay natakot. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tayo pong mga tunay na hindi nang mahal na Panginoon, narariyan pa ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan. At pinagpapasalamat ko rin po mga minamahal, lahat-lahat po ng mga pagpapala, ang lahat-lahat po ng mga panalangin po na itinutugon ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, kahit nga po mga minamahal, yung mga bagay na hindi na po namin ipinapanalangin, tunay na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Grabe kung umibig ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po ang lahat-lahat ng yan mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan na pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Julie Pierre. Tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos at sa kanilang pagtungo sa krusada sa dako ng Palawan, talagang nakita natin ang himala na talagang sila ay sinamahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natatapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang
patutuo. At ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin pong samahan ang ating mga beloved choir. Tayo pong lahat mga minamahal ay tumayo at ating samahan po sila. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo ay umawit ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Sa lahat po ng bumubuo ng Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taos-pusong bumabati po sa ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa ating beloved Mama Dear, ng isang happy birthday po.
Praise
In Christ alone will I glory, though I can find in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my head, but those trophies could not equal to the grace by which I stand. So Lord, our glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor than just to know Him more, and to count my gains but losses to the glory of my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord with our glory. Only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor than just to know Him more. Hallelujah, hallelujah. And to count my gains and losses to the glory of my Lord. Victory.
let it be said of me, so strength, so warm, He cries low. I praise my trust, Lord, in the power of the victory, let it be said of me, source of strength, source of hope, praise my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, source of strength, source of hope, He cries the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, minamahal, panandalian tayong tumalangin sa mga hindi pa nakadarama ng napakatabi sa pala na presensya ng mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo. Mula sa kaibuturan natin bumabos. Nais naman ang Panginoon na Kanyang ibuhos, idalay Kanyang masaganang Santong Espiritu sa ating kalagitnaan. Ngunit hindi Niya magawa dahil sa ating mga kakulangan ay mapagsalagsa o minamahal. Dakilan mapala namin ang mga pangyarihan sa lahat. Talastas po nababatid. Pagiging kaibuturan na ay pumapusog ito. Wala kami maitatago sa iyo, walang Panginoon. Lahat ay hayag sa iyo, mga mata. Kaya sabi kami nagkasala, nagkulang. Aming nabigating yung Santong Espiritu. In our unguarded moments, forgive us, Lord. Sa pangalan ng panalangin ng iyong taong nilagisa. Na ay paminamal ang Evangelista Will Estrada Almeda. In Jesus' name we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand.
There will be still no rain. Hallelujah, hallelujah. Find rest, my soul, in Christ alone. No his birth in quietness and trust. Around the oceans red and thunders roll. All the sun in air above the sun. Father, you are King over the flood, and I will be still. Oh, you're God. When the oceans rise and thunders roll, I will serve in the earth above the sun. Father, you are King over the flood, and I will be still. Know you are God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Hallelujah. I am the God that He let me. I am the God that He let me. I am the God that He let me. Sa gitna ng alon at bagyo, at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong ikaw dahil ikaw Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay, dahil ikaw, Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay, dahil
ika'y Diyos na buhay. Dahil ikaw ang Diyos na buhay. Dahil ikaw Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We thank the Lord for His holy presence. Napakabuti natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Walang sapat na kataga na ating babagyan para maipabot sa Kanya. Tayo mga makasalanan, tayo nagkukulang, ay patuloy pa rin pinagpapala ng mahal na Panginoon. Umawit pa tayo sa numi ng kamamahal na Panginoon. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the floods, and I will be still. Know you're my God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still. Know you are God, and I will be still. Know you are God, and I will be still. Know you are God. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved finest choir. Walang sapat na kataga. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. Amen? At talagang tunay na pagpapala, mga minamahal ko na hindi po natin mahanap. Mga minamahal ko, hallelujah, sa mundong ibabaw. Amen? At tayo po mga minamahal ko ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng ating pong mangikapot handog. Ngunit bago ang lahat mga minamahal ko, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa, ang ating mapagbiyayang Diyos, ang ating pong Ama sa langit, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kanina pa nagsasabi yung mga testimony leaders dito, kulang yung palakpak na ating pong ibinibigay sa mahal na Panginoon. Lakasan po natin, mga minamahal ko, hallelujah! Sapagkat iyan, mga minamahal ko, ang marapat, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang pagpapaabot ng pagpapasalamat. Amen? Sa ating buhay na Diyos. Ang mga minamahal ko, hallelujah, ang dobleng paggalang na may lakip na pagmamahal ay pong pinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Will Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang ating pong beloved Mama Dear sa kanyang pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, ang kanya pong mga iniwanang halimbawa sa atin ay talagang pinakinabangan po natin ang husto. At samantalahin ko ang pagkakataon nito, mga minamahal ko, na bumati ng advance happiest birthday sa ating mga beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen? Ay kulang na naman yung palakpak natin, mga minamahal ko. Sabay-sabay na palakpak para sa ating mga minamahal ko, pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na nagbigay sa atin ng ating beloved parents in the Lord. Amen.
at maging sa kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng atin pong mga beloved parents in the Lord, para ang ating pong banal na iglesia ay makapamalaot, may pangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, at ably assisted po ng kanila po mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak. Sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. Ako po ipinapabot sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, ako po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, at maging sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay, at maging sa ating pong mga YouTube followers na talagang nariyan sa iba't ibang bahagi, mga minamahal ko ng lugar ng mundo. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sinasabi nga ng banal na kasulatan na napakaliwanag, very clear ang mga senyales, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po'y nasa huling araw na. Amen? Nang sabi nga mga minamahal, in the last days, people will be lovers of money more than lovers of God. Ang mga tao ay magiging maibigin sa salapi kaysa maibigin sa Diyos. Kaya tayo po ay pinag-iingat, beware of covetousness. Mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman. But nowadays, mga minamahal ko, nakakalungkot isipin na talagang napakadali ng mga tao na mahulog sa pag-imbot. Covetousness is paghahangad, mga minamahal ko, ng mga bagay na material ng mundong ibabaw. Yung talagang excessive wanting of materials, mga material wealth na tinatawag. Amen? Thanks to social media. Bakit, mga minamahal ko? Pag nag-scroll ka ngayon sa Facebook, makikita mo, mga minamahal ko, yung mga post ng mga iba't ibang mga tao na tinatawag nilang ostentatious. Pagmamayabang, ostentatious display of wealth. Wala nang pinost, mga minamahal, kundi mga maliban sa mga Kristiyanong tunay, amen? Pero yung mga makasalibutan, wala nang ibang pinopost, kundi ang kanilang mga newly acquired, mga gadgets, amen? Bagong bahay, bagong kotse, ultimo, mga minamahal, pagbibilang ng maraming pera na nakabundle, yan po'y pagmamayabang, mga minamahal ko. Amen? Kaya mga minamahal ko, ang daming mga taong nadidepress sapagkat gusto rin nila mga minamahal na magkaroon ng mga bagay na ganon. Amen? Yan ay covetousness. Kaya mga minamahal ko, ang sabi ng Lucas, kabanatang 12, talatay 15, sinabi niya sa kanila, mangagmasid kayo at kayo'y mag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng kanyang tinatangkilik, ng mga bagay na kanyang tinatangkilik. Hindi sa pamamagitan ng ating pong mga material possessions, mga minamahal ko, na talagang mag-a-approve sa atin ng mahal na Panginoon, kundi yung paano natin pinaglingkuran ang buhay na Diyos. Amen? Hindi tatanungin sa iyo pagdating mo doon sa langit, ilang milyon ang bank account mo. Doon yung sa libreta mo, hindi niya titignan kung ilan ang naka-deposit doon. Amen? Hindi niya tatanungin. Hindi ka tatanungin ng mga Panginoon, ilan ang bahay mo, ilan ang mga kotse mo, mga minamahal ko. Kundi ang tatanungin sa iyo, paano mo siya pinakilala sa tao at paano mo siya pinaglingkuran, na gayo'y magiging karapat-dapat kang tumira sa langit, magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya nga mga minamahal ko, naririnig po natin parati that, na yung sinasabi po nila, that love God above all things. Mauuna ang mahal na Panginoon kaysa sa lahat ng bagay. Amen. At mga minamahal ko, alam po natin that covetousness is a heart issue. Ito po'y issue ng puso. Dito nanggagaling ang lahat ng uri ng kasakiman. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, pasalamat tayo
Nung tayo po'y napabilang sa ministeryong ito, nasundan po natin ang pangangaral ng tao ng Diyos, ng man of God, mga minamahal ko. Ang dati nating, mga minamahal ko, hallelujah, mapaghangad na puso, yung covetous heart natin, mga minamahal ko, napalitan ng giving heart. Ng isang pusong handa sa pamimigay. Amen? Handang makaloob ng kanyang ikaput handog ng ayon sa pamantayan ng mahal na Panginoon. At higit pa, palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Yung tagpo dito sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, patungkol doon sa binatang mayaman, nung siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ay sinabihan ng mahal na Panginoon, go and sell all your possessions. Then, come after me. Follow me. Ipagbili mo ang lahat ng iyong tinatangkilik at ibigay mo sa mga dukha at pagkatapos ay sundan mo ako. Magiging alagad kita, magiging disipulo kita, magmamana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Pero ano ang tugon, naging tugon ng binatang mayaman? Sapagkat mga minamahal ko, hindi niya po kaya ang ipinagagawa sa kanya ng mahal na Panginoon. So hindi niya napagtagumpayan yung kanyang covetous heart. Siya isang binatang mayaman na talagang marami. Mga minamahal ko ang pag-aari. Ang sabi nga minamahal ko ng Matthew chapter 19 verse 22, but when the young man heard the saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. Datapot nang marinig ng binata ang ganitong pananalita, ay yumaon siyang namamanglaw sapagkat siya isang may maraming pag-aari. So naharap ang binata, mga minamahal, doon sa choice between salvation and wealth. Ano ang kanyang pinili? Kung kayo po'y matamang nakikinig, ano ang kanyang pinili? Yung kayamanan. Ipinagpalit ang kaligtasan. Pero sa atin, malinaw, mga minamahal ko, malinaw pa sa sikat ng araw. Na meron tayong kayamanan sa langit, mga minamahal ko, kaya hindi na tayo naghangad, mga minamahal ko, ng kayamanan dito sa lupa. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, ang ating mga mansyon sa kalangitan ay nakahanda na. Lantay na gintong ating lalakaran. Amen? Hindi na tayo kinakailangang kumayod magtrabaho doon sa kalangitan. Magpupuri na lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sagana ang pangangailangan ng kanyang mga anak doon sa kalangitan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kami naman ko, huwag tayong magkait. Amen? Amen? Bukas na puso, mga minamahal ko, pusong mapagbigay. A giving heart. Yan ang hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon sa tuwi-tuwi na. Na kapag dumarating, mga minamahal ko, hallelujah, ang bahagi ito, mga minamahal ko, na-excite tayo. Hindi tayo naboboring. Hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah, i-skip dapat yung parte na yan sapagkat mababawasan na naman ang aking ari-arian. No, hindi yan ang attitude, mga minamahal ko, na hinahanap ng mahal na Panginoon. Bagkos, mga minamahal ko, dapat, mga minamahal ko, ipangaral na yung pagbibigay, na-excite ako, sabagat mapaparangalan ko na naman ng aking mabait na Ama na walang sawang nagbibigay sa akin ng pagpapala. Amen? Gusto kong ipakita sa mahal na Panginoon yung aking pasasalamat, yung aking pag-ibig sa Kanya bilang the source of all blessings that I am, mga minamahal ko, hallelujah, receiving. Amen? Siya naman talaga ang source, di ba? Wala nang iba. Sa Kanya lahat nang gagaling. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong, mga minamahal ko, hallelujah, may pagmamalaki. Ngayon, meron tayong kalakasan, kaya nakapagtrabaho tayo, pinagpala tayo ng trabaho, mga minamahal ko, na hindi naapektuhan ng pandemya. Nilubyan ng mahal na Panginoon. So dapat magpasalamat tayo sa Kanya. Meron tayong mga negosyo, mga minamahal ko, na somehow talagang nag-thrive, hindi po naapektuhan ng pandemya, mga minamahal ko. Amen? Pasalamat tayo. Yan ay nasa kalooban ng mahal na Panginoon. Nasa provision ng mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, itong pagsunod natin sa bahaging ito, mga minamahal ko, out of gratefulness, out of our love, mga minamahal ko. Dahil siya, mga minamahal ko, hallelujah, talaga hindi siya nanghihinawa. Pakitaan tayo ng kanyang kagandahang loob. Palakpakan po natin ang pinakamamahang na Panginoong Jesucristo.
Mga minamahal ko, parati po nating talagang we see to it, maging masinop tayo na sa bawat pagbibigay. Mga minamahal ko, we treat it with the thoughts. Kumbaga, mga minamahal ko, we give thoughtfully. Hindi yung mga minamahal ko kung ano na lamang yung ating maisip, mga minamahal ko, hallelujah, madukot sa bulsa, nakagaya ng dati, nakasanayan po natin doon sa relihiyon. Amen? Pinipilit pa natin yung mga barya at saka natin inihuhulog doon sa offering cloth. Mga minamahal ko, hallelujah, at hindi makapagkakaila. Mga minamahal ko yung nagbigay ng mga barya sapat kumakalansing. Pero ngayon, nasa totoong gawain ka na, nakaalam ka na mga minamahal ng buong katotohanan, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang thoughtfully, ang pagbibigay mo sa mahal ng Panginoon, isinasaalang-alang mo, nasa pamantayan bang yung pagbibigay? O hindi man lang nakapasa doon sa 20%? Mahirap, di po ba mga minamahal ko, sapagkat kapag hindi nagkulang ka doon sa minimum standard pa lamang mga minamahal ko, wala ka ng protection sa mga mananakmal. Amen? At ayaw natin mangyari yan, mga minamahal ko, ng ating mga kinikita ay nauuwi lamang sa pangangailangan. Sinong may gusto, mga minamahal ko, na ang kanyang 10,000, mga minamahal ko, hallelujah, ay mawala na lamang na bula sapagkat ang kanyang gastusin, mga minamahal ko, ay magiging 15,000, 20,000. Wala. Di po ba, mga minamahal ko? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, minimum standard, 20%. Pero hindi tayo, mga minamahal ko, nananatili doon sa minimum na 20%. Ginagawa natin, mga minamahal ko, dinaragdagan po natin ang ating po mga love offerings, sapagkat sinabi nga po, love offerings, ang umiibig, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon, ay talaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga mga minamahal ko, hindi na siya nagko-compute. Amen? Hindi yung to the last centavo, mga minamahal ko, hallelujah. May point something pa, mga minamahal ko, nira-round off na niya, mga minamahal ko, amen? Imbis na ang kanyang ikapoy 19,850, mga minamahal ko, okay, sapagkat mahal ko ang mahal na Panginoon. Yung 19,850 na yan, gagawin ko ng 21,000, 22,000. Wala nang mga barya-barya. Yung mga minamahal ko, hallelujah, sukli-sukli. Amen? Ganyan ang totoong umiibig sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Ano ba yan, mga minamahal ko? Para tayo nauubusan ng enerhiya. Amen? Ay yung mga iba sa atin, mga minamahal ko, pero Los Buenos, nag-almusal. Di ba? Bakit tayo nawawalan ng gana, nawawalan tayo ng enerhiya, mga minamahal ko? Buhay na Diyos ang ating mga minamahal ko sinasamba. Kaya mga minamahal ko, huwag tayong manghinawa. Yung mga iba, mga minamahal, nakatulog na yata, mga minamahal ko, gisingin po natin. Mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ay nasa bahagi ng pagbibigay. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, 1,000, ang 20%, minimum standard ng 1,000 is 200. Amen, malinaw po yan. Gamitan natin ang calculator, mga minamahal ko, 0.20 or 0.2, mga minamahal ko, lalabas dyan 200. Pero mga minamahal ko, hallelujah, the moment na mga minamahal ko na hindi 1,000 ang na-receive mo, more than 1,000, let's say 5,000, 10,000, mga minamahal ko, dapat hindi na nafi-fix doon sa 200. Amen. Kapag umabot yan ng 100,000, ang 20% ng 100,000 is 20,000. Ang 20% ng 1 million, mga minamahal ko, ay 200,000. Amen. Malaking halaga, pero mga minamahal ko, take note, minimum standard pa lamang yan. Ang tunay, mga minamahal, na nagmamahal sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko, hindi napapako doon sa 20%. He sees to it, mga minamahal ko, she sees to it, mga minamahal ko, na talagang over. Amen? Yung kanyang 20% ay nagiging 30, 40, 50%, 60%, at yung mga iba, mga minamahal ko, kala natin extreme, pero nangyari po. Ginawa po nilang 80% ang samahal na Panginoon, at 20% na lamang pong natitira. Pero wag nating isipin, wow, Brother Noel, nalugi na yan. Hindi po. Amen? Sapagkat marami pong mga testimonies na magsasabi, mga minamahal ko, dati-rati mga minamahal ko, bangkarote sa kanilang mga negosyo. Dati-rati mga minamahal ko ay tauhan lamang sa kanyang auto shop, mga minamahal ko, hallelujah, na pinagtatrabahuan. Dealer ng mga auto parts, mga minamahal ko, tauhan lamang siya.
Pero nung ginawa niya ito mga minamahal ko, 80%, 20% na lamang siya, na anupat siya po'y nakapagtayo ng kanyang sariling auto, mga minamahal ko, hallelujah, spare parts, mga minamahal ko, na siya po'y dealer, mga minamahal ko. Malaking negosyo po yan. Amen? Dating walang barko, pero ngayon, dahil sinunod niya, mga minamahal ko, yung 80-20 ruling, amen, na extreme talaga. Very rare, mga minamahal ko, na talagang magiging pamantay ng isang Kristiyano. Dati wala siyang, mga empleyado lamang siya ng shipping company. Pero ngayon, mga minamahal ko, nagmamay-ari na ng barko. At alam po natin, mga minamahal ko, meron kang barko, ay hindi ka pipitsugin. Hindi ordinaryo. Amen? Sabagat by the millions po ang halaga ng isang shipping, mga minamahal ko, hallelujah, unit, mga minamahal ko, ng isang barko. Amen? Amen? Para ka nagmay-ari ng eroplano. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, atin na pong ihanda ang ating pong mga tithes and love offering. Ibigay po natin dito na may ngiti sa ating mga labi. For God loveth a cheerful giver. Huwag tayo nakasimangot, huwag paobliga, hindi napipilitan. Amen? Para talagang mga minamahal ko, hallelujah, maluwag na tanggapin ng mahal na Panginoon. Amen. Lahat magsabi ng Amen. Uri natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang hirap ng ating mga responses, mga minamahal ko, hallelujah. Mga minamahal ko, hallelujah. Tinatawagan na po natin ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, para ipanalangin yung ating pong pagkakaloob, upang ito po'y masaganang basbasan, i-multiply ng mahal na Panginoon ng makamilyong beses. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po.